was thinking maybe later on we could. You must Mega love shoutout. let you. Hello, Kukulab Samber, Tugang Alfred. Mega love shoutout. Ayan, late ako. Sorry naman. Ano lang. Thank you, Tugang Connie. Mega love shoutout. Kagemba TV. Salamat, nak. Tugang Alfred. Fred Manabes. Mega love shoutout. Kuya IG. Buholana Gamay. Boss Gloids, Rachel Climax. Mega love shoutout sa lahat ng mga nagtamsak dyan. Kukulab sa Amber, kumusta? Kumusta, Tugang? Long time. Mega Pogi. Mega love shoutout. Hello, Tugang. Sheva. Mega love shoutout. OFW in Taiwan. Thank you so much, Tugang. Hindi na ako nakaka-pasyal sa'yo. May ubo pa. May ubo pa ako. Thank you, Tugang. Mega love shoutout sa'yo. At mega love shoutout po sa lahat-lahat. Thank you, Tugang. Kukulabs Amber. Malapit na yung ano mo, GLS, birthday GLS mo.
Tugang Sheba, kumusta? Akala ko nagpahinga ka na sa YT. Naka-live pa si si Tugang ay si Madam Press. Ay, naka-live na ako, guys. Naka-live na ako. Ay, shoutout sa mga nandyan. Hagdan, Tugang. Ay, hagdan. Ay, Tugang, kapansit. Diyan ka akyat. Shoutout. Sige lang. Gusto mong hagdan? Akyat ka? Sige. Sige, pwede dyan sa FB. Diyan ka akyat. Wala, bakit naman yun, Ayan, kung gusto mong akyat dyan. Akyat ka. Naglaglag naman ang aking mga banana, oy. Haha, joke, luto muna. Thank you sa, Luto ka muna dyan. Anong pagkain natin dyan? Pwede naman nagluluto, nakaakyat. Para i-share mo sa amin yung pagkain mo. Timbugto. Sinong timbugto? Timbugto, hello. Yeah, IG. Sino si Timbugto? Ayan. Sana all my team. Bakit bugto? Bugto ba yung mata mo? Thank you so much, Timbugto. Oy, ano ang main channel mo, Timbugto? Ay, shoutout sa 9 million na wala pa man nagbabakas diyan. Thank you, guys. Isa sa FB na naka-view. Tugang Connie, thank you sa pabidzi. Naka-video ako sa white tapos video muna, try ko naman sa FB. Thank you, Tugang. Tugang Eman, thank you so much. Ayan, nag-akyat na si Kuya IG. Sige, thank you ha. Marami kang gadget dyan. Salamat, Tugang kapansit. Ay! Connie B, hello. Timbugto. Sino si Timbugto? May jacket pa naman to si Timbugto sa akin, oh. Ayan. Hello, may umakyat na sa akin. Kakantahan tayo. Di ba? Lang. Sandali, i-flex ko lang yung isang beses pa yung yung mga members ko. Yung ibang members hindi ko pa na-add dyan. Ay, nako. Tamad. Kapansit. Thank you, Tugang. Kapansit, Tugang Connie. May galab shoutout sa inyo. Ayan, luto ka muna dyan, Tugang kapansit. Baka may pansit ba to dyan? Dalhan mo ako. Namiss ko ng pansit ba to? Hoy! Naka-upcat pa ata to kay Madam Press. Kuya IG. Ala, bakit nagtatawag? Wait lang. Wait lang, guys. Kakanta ko last host. Sige, kasi may tawag ako. Wait lang. Thank you, Eugene. Host Bicolana, kanta lang ako habang nag-flex ka dyan. I-mute mo lang ako. And I never thought I'd feel this way. And as far as I
concerned, I'm glad I've got the chance to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, well then close your eyes and try to feel the way we used to date. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Shoutout sa lahat ng mga nandyan sa baba, sa bahay ni Bicolana Española at sa bahay ni Madam Press. Live tayo ngayon sa dalawang binanggit ko. For the times when we're apart, then you close your eyes and know the words are coming from my heart. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore. Cha Olivar, that's what friends are for. Noe Basti, Leobron, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times. Back to you, Bicolana Española. Thank you so much. Magpaalam lang ko sa kabila. That's what friends are for. Kuya Igir, good afternoon. Good evening. I've been looking at Ayan, hello! May galab shoutout. Thank you, Tugang Kuya IG. And Leo Bron, hello! Apple Joke TV, hello! May galab shoutout. Ay, wala pa akong headset pala, sorry. May tumawag lang sa Pilipinas. Ayan. Tugang Connie, Leo Bron. Thank you so much guys sa mga nandyan. Kapan si Tim Bugto, shoutout. Tugang. Sino si Tim Bugto? May jacket siya sa akin. Ayan, salamat. Mega love shoutout. Tugang MM24. Mega love shoutout. Thank you. Mamita Bioli. Mega love shoutout, Tugang. Kumusta? Ayan, long time. Mamita Bioli. Mega love shoutout. Leo Bron, thank you so much. Gwapo ha. Salamat sa ano. Baka gusto nyong umakyat na or baka gusto nyong umakyat talaga sa aking live na kumanta. Ayan. Ayan, nagbaba si Tugang si Tugang Mamita Violin ng kanyang bahay. Baka gusto niyong dikitan, mga katugang. Mare, Madam Press, tapos ka na? Tapos na ba siya? Kapansit, Ate Maria. Ayan, si Tugang Maria. Gising na o nakahiga ka, nakahiga ka pa. Ayan, shoutout sa mga nandyan guys, sa lahat ng mga tugang. At sa mga hindi tugang, ibang team. Salamat sa pagpunta. Tingnan mo, nag-music doon, no? Sa work pa ako, kinig lang. Hala, patay tayo dyan. Sige. Sige, sisikapan si Fan Good morning niya. tayo sa mga tao. Sige, ikaw. Nakaakyat.
Tapos na ba si ano? Shout out 14 million in the house of Bicolana Española. Si Maria Monaco na walang sawang sumusubaybay. Kapansit, Mamita, Leobron. Alright. Presenting from the land of promise, the land of Mindanao, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, the city of Golden Fish. Isang pure bull anon bapon from the island of Panaon in southern Leyte. Ang co-host ngayon ni Bicolana Española. Ang nag-isang pasaway from Norway with love, Kuya. Big healer of hope, Kuya. destination. IG. Ching. Uy, Tigang, may galap Maganda. Magandang umaga, Europa! We are live in Europe. Maganda gabi, Pilipinas, Malaysia, Singapore, New Zealand, Australia. Magandang umaga, Amerika. Para mamaya. Sa ngalan ni Bicolana Española ang inyong magandang pasaway. Na blooming daw, sabi nila. Sa ngalan ng Super Friends, Boss Gloitz and Friends na hindi ko napapagitin dahil sa dami namin, mga Super Friends. Huwag kayong magtampo, nandyan kayo sa heart namin. Sa ngalan ng Titugang, ang iyong Kuya IG. Oh, back to your host. Ikaw nang i-flex, Wala akong masabi. Parang inagawan mo na ako ng eksena. Oo, gawan kita ng eksena. Para pagsimula pa lang hanggang gabi na yan. Grabe energy. Thank you so much, Tugang, Kuya IG. Guys, invite ko po kayo bukas. May LS ako. Sabi ni Leo Bron. Ayan, punta natin. 10 p.m. Pinas time. Sige. Hapon dito. Hapon Monday dito sa amin. Ayan, sige. Ito, pin natin para matamsakan at kung hindi nyo pa kadikit si Leo. Ang galing nito sa rakrakan, guys. Baka maano ninyo. Baka hindi, nasa trabaho daw siya. Hindi siya pwedeng Tugang Inday Jackie, mega love shoutout. And Boss Glory Channel, mega love shoutout ang ating Tugang. Ay, na-miss ka namin. Lagi. Ayan, akala ko kay Kuya Cristo, Kabicolano pala. Kaya salamat, boss. Inano ko lang kasi wala ako kahapon. Ayan, Blues Tugang Bicolana. Salamat. Yun ang sabi nila, Inday Jackie. Sarap lang tulog, Tugang. Kasi sana pag hindi lahat ka masarap talaga. ang tulog. Baka may nagpapatulog or galing sa pagtulog. Bawi pag may time. Kasi sobrang puyat. Sa kawawaiti. Mega love shoutout, Tugang Onika Iha. Ako ayoko magsabi na blooming. Kasi pag may sabihan ako na blooming, parang iba pala pag lalaki magsabi sa babae na blooming, no? Patamsak, guys. Bakit? Di nag-live si Kuya IG. Hindi siya nag-live, Tugang. Kasi Next Saturday. Ayan. Hindi, Jackie. Tugang Kuya, available ka, Onika. free ka. Next Saturday afternoon sa inyo dyan. Tapos na ang January, diba? May rakrakan. Akala ko may rakrakan si Hindi kasi hindi pa tayo nakahingi ng confirmation sa kabila eh. Okay. Ayan guys, patamsa kay Leo
Please, patamsak naman sa ating kaibang blooming parang bulaklak na. Nagay, nadilig ka, nagay. Ay, ikaw, boss, kailangan pa bang i-memorize yan? Oo, pa sa inyo. Hmm. Ano yan? Tugang Antikodet. Mega love shoutout. Oy, Sige, sa next Palagi ako. Saturday, Inday Jackie, bago kay Bicolana, hopefully makalive Saturday. ako. Kaya na-reserve ko na lang kasi galing ako Hindi nagkasakit ka na dahil late na lang. Na-late nga ako, Tugang. Kasi nung ano. Huwebes pa ako nagkasakit. Ang tawa si Tugang ano ni Kaoy. Oh, ano lang kasi, black kasi yung ano, suot ko pag black, talagang parang lumalabas yung ano. Pero pag hindi black, hindi. Hindi, kailangan talagang kayo mga babae si Inday Jackie, nakita ko rin si Inday Jackie. Ayun, pagkakataon ko nasabihin ko sa iyo, Inday, kailan ka ba kumanta? Kaninong bahay ba yun? Or last week, yung mata mo, kulang sa tulog. Sino? Si Tugang Inday Jackie? Mm-mm. Ala, Tugang Inday Jackie. O, nagpupuyat kasi, di ba? Lalo pag weekend, Kasi akyaters man. makikita ko yung kasi parang ako, kaya nga nag-shades ako, hindi naman kayo nag-shades. Pwede naman mag-shades. Mamaya, Kaya pinalitan pag akyat ko yung Tugang kasi Connie, mag-shades kami. maglakra Kasi yung nahitim na. para Nahitim na yung... kayong umiyak. Kasi ang Ganon, beauty ng stunning tao, talaga. mga kapatid, Tugang. after sa puso, kasi ang puso, hindi mo yan makikita Off eh. shoulder lang ako, Tugang. Mm. Paano maiba? Ayan. Kasi yung beauty ng tao ay after 'di ba makikita natin ang beauty dahil sa puso. Hindi naman makikita ang puso. So makikita natin sa mata. Sa mata makikita pala. Mm. Ay, may kanta niyan. Sa mata makikita. Hindi, Ano ba Jackie, yun? sige, akyat ka na, hindi, Jackie, kasi para makaaga kang Bakit? maaga kang, hayaan natin mo na si host. Siguro, kahapon, hindi pa to nagsawa, nagkantahan to kahapon, hindi natin to pakantahin. Ay. Boy Tigam, black ang suot, parang dalumhati. No, paborito ko kaya ang black. Kasi feeling ko, payat ako sa black. Wag nang Boy Tigang. Ikaw Boy Tigang. Sino to? Si Boy Charo to? Ay, Boy Tigang, baba ka nga ng bahay. Type kang kasa. Sa gusto guys, mag-akyat guys. Pwede kayong umakyat. At patamsak sa ni Leo. Pwede kayong pumunta dyan sa sa mga yan. Eyes are the windows of our soul. Sabi ni ni Tugang Inday Jackie. Ayan. Oo, kasi dyan din pag masaya ka, pag malungkot na makita sa mata. Diba? Ayan. Ay, nako. May Masyado kang chismoso, Boy Tigang. May nilibing ba? Ay, may namatay. Ang kuko mo namatay. Huwag ka dyan, chismoso, ha? Tugang, Antikodet, may galaw siya. Antikodet, halika na. Namiss ka na namin kumanta at sumayaw. Ayan. Sino ba ang kanta ka na, Tugang, Kuya IG, one more. Kanta. Kantahan mo si Antikodet, kaya Kuya IG show. Ay, yung mata mo daw. Huwag ka dyan anong latest na Marites? Guys, ang paboritong kanta ni Kuya IG, guys, ngayon. Buhay talaga ng ibang tao. Someday, Tugang. Pag-usapan daw ang ibang tao, yan ang mga mare. Bakit ibang tao? Bakit hindi na lang sarili? Ayan. Hala, bakit andyan si Banat Bay? Come on, Kuya IG, idol, sabi ni Auntie Codet. Sige na, kasi na-miss ka na ni Auntie Codet. Kantahan mo si Auntie Codet bago tayo mag-invite ng iba or bago pa may umakyat na mga singer. Taas ng araw, sabi ni Tugang Onika Iha. Guys, nadikitan niyo na ba si Auntie Codet, guys? Baka lagi niyo lang nakikita. Onika Iha, dikitan mo naman si Auntie Codet para makilala mo siya. Naghanap siya ng fan sa kanyang si Auntie sa Codet, kanyang nadikit na yan. Pumupunta yan sa ni Eugene. Kaya nadikitan na yan. naghanap siya ng fan sa kanyang
O ano na lang, subscriber na lang, road to 800 si Auntie Codette. Dating dikit na matagal na, o 'di ba? Matagal na. Sige, balik natin yung kanta ni Auntie Codette. Okay ba sa'yo, Auntie Codette? Ibalik natin. Kantahin mo na, sige na. Kasi ano, Hindi pa guys, ako pa sa nakabalik. sa mga hindi pa kadikit ni Auntie Codette, road to 800. Hindi, Jackie, pakinggan mo ang kanta ko. Parody ko kay Auntie Codette. Ito ba yun? Yeah, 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 yeah. Right. Hindi ko alam kung ito ba yun. Kasi iba-iba ang ano rhythm ng kanta. Disco, disco. Disco, discoral. Saglit lang mga kapatid ha. Kasi baka ito. Hindi. Yan na lang kanina. Sinsya na, tao lang. This song is for Auntie Codette. 50 million in the house. Thank you so much for tuning in sa bahay ni Bicolan Espanyola. Yeah, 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 yeah. All right. Siya isang wala, hindi ko makapasok. Next time na lang, hindi talaga mapasok. Balat bay, ang bilis naman ang bilis naman naka-change ng pangalan. Hanap lang tayo, next time na lang, Ate Codette. Yun ang problema ko, pag unahan ko sarili ko, hindi ko na makanta. Kantahin ko sana yung Foolish Heart, pero hindi ko pa naman alam ang tono. Ikaw muna, host. Ako talaga. Naku, Kasi Diyos ko, ano, baka ano, mamaya, ano. pag may hindi ka na makakanta. O sige, sasayaw tayo kahit hindi ko to alam. Sayaw talaga. Sayaw tayo. Ako na. Wala kayo dyan. Tugang Inday Jackie. Sonrisa. Hay una clínica Impress en Idol, kaya mo yan. If there's anything you need, all you have to do is say, you know you satisfy everything you need. You sure there is a single day. So don't stop me falling. It's destiny calling. A power I just can't deny. It's never changing. Can you hear me? I'm saying I have to do the rest of my life together forever and never to fall. Together forever with you. And I don't know why you will never know to be together forever with you. If they ever get tired.
so much, guys. Thank you, Tugang Tugang Onika Iha. Narinig ko lang siya. Yung kanta. Diba maganda? Sumayaw. Pero hindi ko siya masyadong ano. Thank you, Tugang! Inday Jackie, Australia. Hello. May galaw shoutout. Inday Jackie! Ganyan pa rin. Mayong Kumusta? gabi. Good evening. Good. Ngayong gabi. Good afternoon dyan sa Europa. 12:02. Ayan, 12 Tugang. 12 na. Good Ngayon pa afternoon, nag-12. Europa. Mm-mm. Okay, balatbay. Balatbay. Sino si Balatbay? Si Kahapon, boss? ang pangalan ko doon sa isang channel ay Bangas Bay. Bay na ganyan. B-A-I. Kasi ang tawag na, Bangas. uy, nandito si Banat Bay kasi ang mga tao doon, mga kakilala ni Banat Bay. Tapos nandito, uy, nandito si Banat Bay, kakanta pala si Banat Bay. Ginawa kong Bangas Bay. Sino si Balatbay? Si Balatbay. Yung manager ni mo, Kauson. Kalaban nyo ng mga ano. Si Balatbay? Kalaban nyo ng mga Bicolano. Ayan, Kaya hindi Leo ko Bron. promote. Kaya nga hindi ko pinadikit sa inyo. Ganon? Ngayon ako ng away. Bakit ba? Ayan. Tugang Maria muna ko. Ayan, kakantaan tayo ni Tugang Inday Jackie. Ay hindi, Oo. magano siya, magtula at saka mag-pray. Kantahin ko yung favorite ni. Yung ni-request ni Kia IG sa ano niya yung sa ano niya yung doxology nga. Saturday, Inday Jackie. Ha? Saturday. Pohon. Yung favorite mo na na-request mo na Amazing Grace, The Chains Are Gone. Wow, I love that song. Request niya talaga yan. Naalala mo yan? Yes. Naghiga-higa ako, nakinig ako kay Pacquiao sa re-interview para ako nahilo. Sa ako, hindi, si Pacquiao na lang ang hindi ko pa na-replay. Na pakinggan. Yung dalawa. Mamaya. Napaking kaninang umaga, nag-marathon ako kay Lenny at saka kay Bongbong. Kahapon si Aline at saka si Mayor Isko, isang araw si Ping at saka si si Ping at saka si Bongbong. Okay. Bongbong. Sige. Baka may ayaw sa mga politics na nasa baba. Kaya Oo nga, tama. Ayan. Pero maganda naman siya, pakinggan din. Oo. Para at least mananato. Malaman natin sino ang karapat dapat ba na ano. Oo. Siyempre, mahal pa rin natin ang Pilipinas kahit nandito tayo sa labas. Oo. Pwede pa kayong magboto dyan, Tugang? Ako, Tugang, Spanish na yan. nung last na gusto kong magboto last na election. Pero hindi Pero ako pwede ka pang magboto, hindi na. Mamaya papunta Hindi, lang kasi daw hindi si pa ako na BBM. dual. Si Kuya IG, si Kuya IG, boto ka kya? Hindi. Hindi pa rin. Oo. Si Papi lang sa amin. Yung kapatid ko, Ako hindi din ako pwedeng bumoto din. Hindi pa ako nag-dual eh. Ako din, Tugang, hindi pa. Ayaw ko Oo. mag-change kasi ayaw ko yung history, di ba tatakbo ako ng mayor soon. Saan? Ay gusto ko doon pa rin yung address ko. Mamaya Sa magano. Leyte. So wala, hindi ka din pwedeng mag-absentee vote Kuya IG. Absente ako ngayon. Ay hindi kasi dalawang boto na apat na nga. Pero nung Okay. nahack yung ko nung 2016 ba yun o 2018 nahack. May gumamit ng pangalan mo? Hindi, di ba nahack yung yung Comelec, nandoon pa rin yung ko sa precinct pa rin sa amin. Okay. Kaya ayaw kong i-change sa ibang location. Kasi Tatakbo ka ng mayor? Para mo sa politika. Okay, sige. Okay, pati iparinig na sa amin ang paborito ko. Isa sa mga paborito kong awiting Chains Are Gone, Amazing Grace by Inday Jackie of Gold Coast, Queensland, Australia. Happy Sunday! Amazing grace, how sweet the sound
that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, an ending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, an ending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, an ending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine. But God who called me here below will be forever mine. Will be forever mine. You are forever mine. Inday Jackie. Yan. Thank you, Tugang Inday Jackie. Ang ganda ng song. Ano muna siguro tayo? Kasi Favorite Sunday niya. ngayon. Mega love shoutout, Tugang Ma'am Shetesa. Hello, mega love Nakinig shoutout. si Pogi. Oo. Anong title Alam nyo guys, napansin ko tuwing kakanta si Inday Jackie, nandyan si Pogi. So super. Yun ang nakikinig kung maganda ba yung audio niya. If I'm not mistaken, Inday To Jackie. Per, mega love shoutout to Per. Mega Siya love ang shoutout. nakikinig kung maganda ba yung audio mo, echo mo, bla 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 ganyan. Very supportive. Sana all supportive. Kasi ang daming mga nagwa-YT na hindi sumusuporta, ang mga partner Family. or mga mahal or mga boyfriend, girlfriend, asawa. Manoy bla, Ace, bla, mega bla. love shoutout. Team Tugang Ayun, Heart. Pogi Thank talaga you. nag-check. Maganda yung pagkakanta mo yun.
sasabihin niya talaga. Wow, palakpakan natin. Wow. Palakpakan. Sana all ang ano. Ayan, Ayan. ayun na siya. Oh. Nakahinga kayo ng Naka-headphone, ganyan. naka-headphone din siya kaya ayan, si Ayan. Sweet Lily. Naka-headphone din siya kasi nanonood siya ng ano. Panoy Ace, may galab shoutout. Thank you so much for coming. Ayan, BBM Sara. Sabi ni BBM Sara kasi ano to, supporter lang to, hindi to si BBM Sara talaga. Supporter kasi ano, may mga Mick, binugha hello. daw, mga plato na lilipad, hindi Uy, sumuporta Mick, sa Mick, kanya. how are you? Long time, Mick. Kumusta ka Shout na? out, Mick. May galab shoutout, long time. Ala, may galab shoutout. Sa ano guys, pwede kayong magbaba ng iyong mga link or type ka sa para mababa ni Nightbot ang iyong mga bahay. And patamsak or palablab kay Auntie Codette Road to 800 guys. Nakapin. Please support naman guys. Sa may mga two channel. And si Tugang Inday Jackie, sa mga hindi Elaine, may galab shoutout si Tugang Inday Jackie and sa kanyang second channel. Please support naman natin guys. Ibaba ni Nightbot. Ayan. Thank you Elaine. Mega love shoutout. And to Per Baldeo, mega love shoutout. Good morning. Bakit hindi ko siya makita dito sa sa Nightbot, si Tuper. Ayun, nasa taas lang pala kasi. Ayan. Sige. O sino na sunod? Tugang Magkanta Inday. sana kami ng Hillsong Sige. muna. O sige. Okay. Walang problema. Oh. Baka ayaw ng mga tao sa baba. Okay lang. Sunday naman ngayon. Okay lang. Bisaya muna ako. Sana all maraming channel. Si Sweet Lily 143, thank you. Huy tao, nasayod ka ba? Kung saan ka ba tutungo? Dito sa sanlibutan, dumadaan ka lang. Maninguha ka sa iyong kaligtasan. Sa Matagalog ko lang guys ha. Tingnan mo ang iyong mga nagawa. Kasiyahan ba ang iyong naipakita? Dito sa sanlibutan, dumadaan ka lang. Maninguha sa iyong kaligtasan. Hoy tao, nakita mo ba ang kasakit dahil sa sala? Pinakinggan mo na ba ang mga iyak sa iyong mga tugang? Hoy tao, nalaman mo ba ang iyong tutunguhan? Hoy tao, nalaman mo ba kung saan ikaw tutungo? Dito sa sanlibutan, dumadaan ka lang. Kailangan mo na maligtas. Tingnan mo ang mga nagawa mo. Kasiyahan ba ang iyong naipakita? Dito sa sanlibutan, dumadaan ka lang. Maninguha ka na maligtas. Uy tao, nakita mo ba ang kasakit dahil lang sa sala? Pinakinggan mo na ba ang mga iyak sa iyong mga tugang? Hoy tao, nalaman mo ba ang iyong patutunguhan?
ika'y tao. Nalaman mo ba ang iyong patunguhan? Sana ay na-translate ko kahit bali-bali naintindihan ninyo ang message ng aking kanta. Thank you, Tugang Kuya IG. And welcome natin ng ating tugang ni isa na ating muse sa Tintugang. Ay, nandito pala si Hello. Connie. Kamusta, Connie? Hey, you bro! Hello, Papa Bicolana. Tugang. Hello, Ate Inday Jackie. At Kuya Ed. Guwapa talaga. Hello. May galap siya. Ha? Dapat may gwapo. Mm-mm. O sige, guwapo. Guwapo, Kuya Ed. Thank you, Tugang. Sige, Kuya Thank you, Ed. Bron, sa pa-member. Thank you. Ayun. Pasensya na, naghingi ako ng hagdan. Wala akong access sa ano no ngayon. Bakit? Nag-log out na naman siya ng kusa. Ewan ko dito sa ano ko. Sa Google. Okay lang. Oo. Okay lang. Yan, Hillsong muna. Connie. Oh, Hellsong Ay, daw. Hellsong? Tugang. Oo. Okay, sige. Try ko Ikaw, lang. Bicolana. Handa ka rin. Ako na agad? Kasi mag-ano pa ako eh, mag-search. Handa. Ha? O sige, sige, sige. Ate Inday muna. Mag-search pa ako eh. Hindi ako prepare. Sinadya ko Hillsong para wala kay Bicolana. Hala. Lagwa pa oh. Inaano ka? Uy, mayroon yan siya. Yung salamat sa iyo. Ayan. Okay, hindi, Jackie. Hey, Go. Joey, may galap siya. Sinabi na talaga ni Tugang no na yung ano, parang naalala ko talaga sinabi niya, kasi hindi ako talagang mabanal. Naalala ko Hala. Naman ako kanta. talaga totoo talaga yan, sabi niya. Sabi niya, hindi kasi ako mabanal. Kagrabe. Oo, Alam. sinabi Alam. talaga niya yan. Ladies Pwede and ba Sige, gentlemen, mag-search muna ako ha. O sige, magtabi muna kayo dyan. Ano, tam sa katikit, Jocelyn Ninja, mega love shoutout. Oy, Lady J, mega love shoutout. Pwede naman akong kanta Tugang. Baka ano, pwede naman. Kantahin ko kayong isa. Ay, may jacket ka na, Lady J. Sige, kantahan ko kayo ng isa. Isa lang. O pwede naman mag-replay sa akin si Papi dito kasi yun ang banal sa amin eh. Ganon. Ayun naman, ayun naman. Okay. Diba? Sige, kantahan ko kayo isa lang, ha? Sa namin to nung ay elementary graduation namin. Malahay. Tugang OFW Taiwan Media. Salamat. It's not at all that bad, my friend. Oh, if you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands together, and I'll make sure you the way. And we still got you wanted upon me. Oh, so heavenly now. Come to me, all of you who are tired of carrying heaven alone. Ba't ka naka-mute? Guwapa, what's happened? Hala.
Anong nangyari sa kanya? Nano siguro yan na Na-lost connection siguro yung ano. Kasi parang nawala yung music niya eh. Music background niya. Hindi pa naman ako makapa-operate eh. Hindi ako nakapasok sa ano niya. Sige. Ano na lang. Ayan, bumalik na siya. Kumikidlat talaga guys. Ayaw sa akin. Sinful talaga. Ano yan, nangangamuhan? Hindi. Ano yung tugang? Huwag mo kasing piliting maging banal. Alamahin. Huwag mong piliting maging banal. Kasi marami Ako man nagbabanal. At hindi ako nagkukunwaring banal ako. Hoy, joke lang yan. Ikaw lang bigla na. What's going on? Hindi. Kasi parang maluag yung saksak ng mixer sa computer. Kaya ganun, nagsalta. Sige. O sige, mag-mute ka muna. Ko lang na. para hindi maputol lang. Mag-mute ka muna. Okay na ako. Okay na. May kausap yata. Sino? Sige. Ayaw pa ka talaga. Oo, sorry talaga guys. Ayaw ko Huwag ka mag-sorry. Bahay mo to. Ini-exercise Anong ko gawin sa mo mga dyan? viewers. Bahay mo to. Ayaw ko talang pagantahin ito. Papi, ikaw na lang kasi si Papi kasi talaga banal sa amin. Ako hindi. Mayroon bang ganun? It's just only coincidence siguro. Tumigil ka nga dyan, Guapat. Tapusin mo yung kanta mo. Sorry talaga. Ulitin ko na lang. Masyado daw mataas. Sige. Papi, Okay, take it away. Okay lang. Sorry. Pinawisan tuloy ako. Oy. Dapat pala magkanta tayo paminsan-minsan ng song ha, para hindi ka pinapawisan. Sa malamig na panahon. Sa malamig na panahon, nakahitir pa ako. Ayaw pa man ko na lang. Hayaan mo na. Try lang. Anting ko din. O, tingnan mo. Ayaw talaga. Wait lang. Maray na ba natugang? Hello, Martina. Is that all that bad, my friend? If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands together, and I'll show you the way. Alam, mahurang ka. And is it 'cause you've fallen upon me? No sorrow heaven come to me, all of you who are tired of carrying heaven alone.
Tapos, thank you so much. Napawisan ako tugang ko eh. Huwag kang Thank you, pawisan. Ano ka ba? Thank you so much sa mga palakpak Thank ninyo you, dyan. Tugang. Thank you, tugang. Mm-mm. Talagang napailing-iling talaga ako dito. I remember that song. That's my Ninang's favorite song. Okay. Mm-mm. Ninang. Ayan. Make a love shoutout, Auntie Claudette, Martina. Martina Sameniano, mega love shoutout. Thank you ha. Mega love shoutout Martina Samiano. Sameniano. Ma'am Shitesa. Auntie Kudet, hello po. Thank you for coming. OFW in Taiwan, Binigay. Maria Monaco. Ninis Vlogs. Sis Dennis Vlog, and welcome Kahit kang to kasa tugang Martina. Kahit kang kasa Blessed para Sunday to everyone. Hello, Martina. Hello tugang, kumusta? Hi, guys. Hello, Kuya Eugene. Andito ka na pala sa Hello. taas eh. Hello. Wala pa ako dyan. Multo yan. Multo ba yan? Sa bagay, nakalapida tayo dalawa. Multo tayo dalawa, multo. Hindi, Jackie. Kumusta ka naman? Yes, I'm good. Okay. At sino nang susunod? Ako nang susunod. Kanta tayo ng mga 2 rounds. One round ng hill song. Prepare ka, tugang Eugene. Sige. Hindi, Jackie. Ikaw pa. Malakas ka sa akin. Request yan ng ating co-host, Kia IG. I'll give you awit ng paghahangad. Ayan. Chichay Ninang! Welcome, happy Sunday, guys. Bola na gamay. Martina Sameniano, Boy Tikang. Chichay. O Diyos, ikaw ang laging hanap. Loob ko'y ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tikang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay, magagalak na aawit ng papuring iaalay. Ngunit ako'y ikaw habang nahimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak. Aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtasan tiyak kung hawak mo ako. Nagdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay nangako, galakiyaong makakamtan. Ngunit ako ikaw habang nahimlay, pagkat ang tulong mo sa
tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit, umaawit, umaawit akong buong galak. We will give the microphone to Connie B. Thank you, Ate Inday. Purify. Ay, sorry guys. May ano siya. Teka. Sorry. Sana wala na tong ano. Bakit ganun? Hindi ko chinek kasi. Sorry to letting you to wait for me, okay? I hope this is the right one. Wala din. Teka. Ay, bakit ganon? Pwede si ano muna. Sorry guys ha. Ano ba to? Bakit hindi nakisama? Sorry. Naka-mute. Oh, Tugang Eugene. Ready ka na ba, Tugang Eugene, sa Hellsong mo dyan? Sige nga. Hello, Tugang! Hoy! Ayan, before si Tugang Eugene kakanta, we will welcome Nairicos TV andyan sa baba. May Ayan, galang thank shoutout you. na. Guys, pwede kayo magpa-entry dyan sa ano niyan. Naren Lee. May pa-entry guys, ang aking inaanak na si Nairicos, nakapinzaan na form. Lagayin nyo lang kahit kaninong Gcash. Mabulos man giraray manay. Uy, Martina, Georgia. tamsak ako dyan sa sa premiere mo. Thank you, Martina, ha. Salamat sa ano. Yan, baka gusto mong dikitan yung mga aking mga co-host. Ay, si Tugang Eugene nagla-livestream din yan. Bicol din yan. Mabalos po, giraray, manay. Thank you. Salamat. Ano? Yung ano man. Yan, si Nairicos. Thank you, Ninang. Sana maraming mag-entry. Ayan, sige. Ayan, pa-entry guys tayo. Guys, magre-request lang kayo ng songs. Then ilagay nyo yung Gcash, no, kahit kanino. Kahit kanino talaga. Kung wala kayong Gcash pala. Kasi ako, nagpa-entry ako. Ayan, marami yan ipapamudmud yung aking inaanak na pera. Ayan. Iyo po, dikitan Sige, ko po. baba mo yung ano na rin. Tugang, baba mo yung Sige, premiere Tugang. mo. Sige. Para maano natin. Ako na. Ako na, Tugang. Ayan, Tugang. Oy, hindi pa siguro ready si ano. Ikaw na, Tugang, ano, Kuya IG. Di ata ready si, ano, wala baka siyang naliligo song. pa. Sige. Ha? Thank you, Tugang. Lead me Lord by Tamsak, guys. Lead me, Lord. Lead me by the hand and make me feel the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon.
Let me, Lord, let me all my life walk by me across the lonely road of every day. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your love. Let me, Lord, all my life. You are my life. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go along my way, help me take the right direction, take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life. You are my life. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. Lead me, Lord, all my life. Yan lang po. Parang madala Thank you, tayo. Tugang. Okay, thank you. Ayan, sunod na. Ready Ako ka na, na? Tugang Connie? O Tugang ano? Yes, okay. Sige. Ako na. Okay. Sige. Okay, Tugang yung dati. Purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold, refiner's fire. My heart's one desire is to be holy.
Alright. Thank you. Back to you, host. Ayan, thank you Tugang ko, Oni. Si Tugang Inday Jackie muna kasi Tugang Eugene, wait lang ha. Mag-goodbye na si ate? Kasi may guesting ata si Tugang. Sige. Sige ate, Inday, Jackie. Okay. Take it away. Tugang Inday Jackie ha, salamat sa pag-agit. Tugang Alfred, shout out. Shout Sa mga out, bagong Bro pasok. Alfred. Thank you. Bro Alfred Banga, Apple Jong, Bro Guardia Vlog. Yes, I'll give you my next song. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward. Save that of knowing that I do your most holy will. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wound. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward. Say that of knowing that I do your most holy will. Thank you. Mamshi. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Happy Sunday! Thank you, Tugang.
and sa ating mga tugang co-host, Kia Aichi. Tugang. Thank you, Ate Inday, Jackie. Thank you so much. Thank you, Tugang. Inday Jackie. Amping, amping. Thank you. See you Thank next you, time. See you. Ingat, Tugang. See you, yes. Bye. Tugang. See you around. Thank you. Ayan. Tulog ha. Tugang Eugene, ready ka na ba, Tugang? Guys, patamsak naman sa premiere ni Tugang Alfred ba nga binababa dyan, and Tugang Narinli sa kanyang premiere, patamsak. Ayan, ready ka na ba, Tugang Eugene? O naligo ka pa? O kumain? Ayan, ready naman ay. Ready na. Sige, ready ka na. Ayan, shout out Sir Alfred. Ayan, Ma'am Tessa. Thank you so much. Sa lahat ng yan dyan sa baba, guys. Ayan, si Inday Jackie, si Kuya ID, si Connie B. Sa lahat ng nasa Hello, baba, hello. ayan. Hello, kuya. Buti ulit ka. Alright, para sa inyo lahat, guys. Yare. Nawala ako. Nakita ko si Sir Alfred eh. Kapansit Hunter, may love shout. Huwag damdamin ang kasabihan. May bukas pa sa iyong buhay. Sikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-ilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. Jack Spikes! May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Alright, ayan, Ricky Baby, may love shout out. Kapansit, thank you so much. Ma'am Shia, thank you. Sharon Lee, thank you. Sa daigdig ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. Wadya Vlog! May bukas pa sa iyong buhay. Tulungan ka ng Diyos na may lalang.
pagkaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso ko ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, pinalangin ko sa may kapal na sa puso ko ay mawala ng lubusan. Thank you! Malaysia Española! Grabe ang tagtubag kang tugang baldi dyan. Ha? Parang may baldi. May balde ba? Thank you, Kuya Eugene. Ha? Thank you. One round na lang tayo ng Nelson. One round pa. O, si Kuya X sunod. Oo. Sige, sige. Ay, hindi. Ikaw pala gwapa. Ikaw Mag-mute ako eh. gwapa. Tapos Kasi- si Kuya X, tapos ako. Andito pa yung mga bisita ko sa baba. Kaya may Para iingay pa alternate. sila. Paakyatin ko na to. Man, woman. Man, woman. Oo. Sige. Mm. Ayun o. Take it away. Gwapa Bicolana Española. Mm. Ayan. Jewels of Gina, hello. May kalang shoutout. Bakit kaya? Bakit ka ba maghihintay? Nahimugin ka, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit ka ganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo. At ang bulong na iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay kaagad sumusuko. Kunting hirap at kunting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa. At iniisip na tulog ba? Tutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, ibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain na tutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Nagtatnabang na ikaw ay maghintay at tinukin pa, pilitin pa ng tadhana. Gawin mo na kung ano ang nararamdaman.
kanya. Thank you so much, guys. Thank you sa mga palakpak ninyo. Vuelve el 2x7, dos menús por solo 7 euros. Ahora, Porsyento, senyora. Eh? Ano daw? Ikaw kayo. Ricky Bibi, thank you sa palakpak. Okay na. Natamsakan Wala na. ko na. Thank you, Okay, guys. this is my last song sa kakaibang Hillsong. entrada ng LS ni Bicolana tonight. Hillsong din, mamaya ay doon na tayo sa mga love songs, hugot at saka OPM. mga pakwela. Okay. Okay. Aray. When I am down, I know my soul so weary. When troubles come and my heart burden be, then I am still and waited in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Shout out sa inyong lahat dyan sa babae The Million in the House. 16, Guardia Vlog, Jewels of Gina. Oy, Jewels of Gina, shout out. Colons, Maria Monaco, Ma'am Shi, Tisa, Ninis Vlog, Narin Lee, Ricky Bibi, Boss Cloets, sa lahat ng mga kabidyo dyan. Kahit hindi kagalingan, basta nandyan ang mga tugang at Team Dungaw, masaya pa rin tayong lahat. You raise me up so I can stand the mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand a mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand a mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.
you, Tugang. Sarap. Ayan, Ako na next. ba? Kanta. Ronnie. This will be my last also song for the hell songs, right? May ano ako dyan? Parang pingi man ako dito. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Love your voice. You have led me through the fire and darkness night. You are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. We give you everything. Your goodness is running after me. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Amen. Back to you, host. Thank you, Tugang.
Tugang Eugene, ready ka na ba yung last song mo sa song? Or ikaw na mag-break din? Sundan mo na ng ibang Ayan. Ready na ako. Ay, welcome, Ma'am Jom. Ma'am Jom. Mega love shoutout. Thank you so much sa pagpunta. Long time. Yung mga kasarabay ko nung nangingisda kami at nagla-live. Ayan. Mega love shout out, guys. And thank you so much sa inyong mga support Si dyan. Kulong Alright. TV, Kulong TV, drop lang yung or type ka sa para madikitan ka dyan. Baby pa yung bahay niya. 100 plus. Masipag din mag-live yan, si Kulong. Ayan. Punta nyo rin yan, guys. Nag-live din yan. Pero ano yan, main channel niya, yung binaba niya? 100 Oo, Manay. Oo. Mag- Ang 100, 100 128 yung binaba niyang bahay. Pero nagla-live na Oo. siya. Oo. Hindi, yun ang maganda nga ngayon sa, sa YT. Hindi ka pa 1,000. Pwede ka nang mag-direct sa YT. Dati noon, hindi eh. Pag hindi ka pa Oo, basta 1,000 ka After muna. ako na naka 1,000, saka pa nila, nirelease yung 100. Nainis ako noon eh. Kami noon, hindi. Hindi talaga. Gusto ko 1,000 lang mag-live, mag-live. hindi maka-live. Uy, pwede naman mag-live, pero StreamYard. Hindi ka lang direct talaga. Di ba? Tugang? Okay, so nandito na tayo sa part 2 ng ating live streaming ni Bicol Sabado, ay Sunday, Domingo, Kanta, Kwentuhan. Okay. So all the way from, saan ka host? Cavite. Eugene. Ang nag-isang Eugene! Ayan, shout out guys sa lahat. Ayan. Yung mga simpleng kanta na lang kantayin natin. Papahirapan pa natin yung sarili natin dyan, di ba? Mac. Akin ka, yung paborito ko mamaya. Yung Jamdon. walang aking pangit yung lyrics. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. I needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. And Maria, Maria muna ako, thank you po. Thank you. Ulong, thank you so much. Stuck on you. Been up for too long, I guess it's time for me to come home. Yes, I'm on my way. It's so hard to see that a woman like you will wait around for a man like me. Yes, I'm on my way. I did not you stay. Thank you so much. Hold on. Oh, leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pack up my problems and I throw them all away. Because this time later me coming home to stay. Yeah, stuck on you, melon sky girl, feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. I needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end.
You're so more away. Mighty glad you stay. Ayan, thank you so much. Ay, Bang Espanyola. May love sky girl. Pretty. Thank you for coming. Alam na ako, natatawa ako. May life, may galang shoutout. Manay, Nicolana. Oy, ang pinakatisoy ko na Manoy. Ang pinakatisoy ko na Manoy ko. Ayan, si Sir Eugene. Ay, may request daw si si Mac Jamjom. Nasaan ka na? Anong request mo? Nabasa ko kanina. Matangao na ning banggi sa mga sayawan sa barangay, sabi ni Tugang Narinli. Ayan. Nasaan na yung request dyan, guys? Type kayong request dyan para makanta ni Eugene bago, sino ba yung sunod? Kulong, Bago ko bumaba. Baro bagits ang peganyer mo manay. Bagay. Ganon. Kala ko si Tugang Eugene ang bagay. Umiksi yung buhok. Ayan, sige. Ano yung request? Guys, request tabi. Ay, aray ko, tabi. Careless Whisper daw. Sige na, ayan na. Ikaw na muna. Sinong kakanta? Ikaw. Kasi bagay Ha? sa... Ganun po. Oh, ayan. Hehehe. Sige na. Ako talaga? Oh, bagay nga yun sa'yo. Tapos sasayaw-sayaw ka dyan. Alangan ako. Ay, wag ka nang bumaba, co-host, sabi ni Mac Jamjo. Oo. Wag ka daw bumaba. Dikitan mo, Tugang, ay dikit naman. Try lang to ha. Try lang. Ano masama sa sumubok, di ba? I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind a self-scream, and all it's sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet, I've got no rhythm. Parang mali yung tono ko. Next. Ulitin ko lang. Sorry. Mali yung lower eh. Sorry. Dito tayo. Ayan. Taas na to. Tayo. I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind a self-scream, and all is sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet, I've got no rhythm. No, it is easy to pretend, and I am not a fool. I should have known better not to cheat a friend, a wasted chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Time
woman, the careless whisper of a good friend to the heart of mine. Ignorance of sky, there's no comfort in the truth. Pain is all you find. I'm never gonna dance again. Guilty feet, I've got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know I'm not a fool. I should have known better than to cheat a friend. A wasted chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this ground. Maybe it's better this way. We had settled with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But God is gonna dance with me. Please stay, and I'm never gonna dance again. Guilty feet, I've got no rhythm. Though it's easy to pretend, and no, I'm not a fool. Should have known better than to cheat a friend. A wasted chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with Let you go. Just a road that you leave me alone. Da, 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 da. Tapos na. Thank you! Galing talaga ang tugang na. Tisoy na, total perform pata daw sabi ni ni May. Narahay siya sa pagbayli mo. Ayan, thank you tugang. Ayan, sinusunod. Ayan. Thank you guys ha. Salamat sa lahat dyan ha. Thank you. Ayan. Kahit hirap. Tugang Eugene, kung mayroon tugang Eugene, may tugang Kuya IG din. Ano yung panlaban mo dyan sa kanya? Ikaw pa ang una. Ako talaga? Pero kung Ikaw pa sunod kay Kuya Eugene, kaya ikaw, tapos si Kuya Ed, tapos ako. Ano natin? Cycle. Sasayaw ko pwede tayo. sabayan si Eugene, kailangan kong ma-break yung ano niya. Blooming iba nga yung si Manay kilig niya sa Alex. mga babae. Ha? Nasaan si Ninong? Sa mga fans pala. Ha? Wala. Tulog. Tulog si Ninong. Hinahanap mo dyan. Tingnan mo. Ay, ewan ko, hindi nagta-type dyan. Hindi ko lang alam kung nakatutok ba siya sa screen ko na ako tinitingnan niya o tulog. Tawagin mo, Chay. Yung ninong mo. Sige. Maya-maya, kata si Damunggol. Sige, kanta tayo. Diyan ka ba daw, papi? Wala. Tulog. Sige, kanta tayo. Sayaw kayo. There's nothing but a slow glowing dream. You feel
deep inside your mind. All alone, I have cried silent tears full of pride, and a world made of steel, made of sound. Will I hear the music? Close my eyes, feel the rhythm. Wrap around, take a hold of my heart. What I feel when me and believing I can have it when I am dancing for my life. Take your passion and make it happen. Picture come alive, you can dance right through your life. Dindig! Hoy, tumindog ka! Now I hear the music. Close my eyes and the rhythm. And at last they get hold of my heart. Being believing I can have it when I'm dancing for my God. Take your passion and make it happen. Picture come alive, you can dance right through your life. What I'm feeling, the feeling, being believing. Picture come alive, you can dance right through your life. What I'm feeling, what I'm feeling. Okay na yan. May natin tagsitugang Eugene. Pagpapawisan ako malay ang init dito. Okay yan. Next na, sino sunod? Kuya IG? O, tugang ko ni. naman nag-disco eh. Hindi pa ako nakahonat. Kuya Egg, Kuya Egg ang Mag-disco talaga? Narinli. ngano di ay kinahanglan di sumpayan pag disco. Bahala kayo basta ako. Kaya sumasakit tuhod, kaya mag-exercise. Sino magsasabing ako'y masaya na walang problema nadarama sa bawat hakbang ng aking daan? Laging mayroong nobya, laging may problema. Kung sa kapakalan lamang naman, di sinasadyang ako ay ganyan. Kahit dalas masubo sa alangan, masayang ang ngunit laging nasasabit. Macho, gwapito raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho, gwapito raw ako, kinagigiliwan dahil may pangalan. Sayaw, Guardia!
ikalagnat ko sa booster kahapon sa sayawan at kantahan. Thank you all. Ay nauna ko sa iyo na rin ng 2 araw. Kaya ngayon pa ako pinawisan. Sinong magsasabing ako'y masaya na walang problemang nadarama sa bawat takbang ng aking daan? Laging mayroong nobya, laging may problema. Macho, gwapito raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho, gwapito raw ako, kinagigiliwan dahil may pangalan. Kuya IG, assuming me. Hala, Kimbot, para mapawisan. Ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho, gwapito raw ako, kinagigiliwan dahil may pangalan. Macho, gwapito raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho, gwapito raw ako, kinagigiliwan dahil may pangalan. Ay, kakapoy ba? Ay, Ginoo. Bakit upbeat na agad? Ay, ang aga-aga pa. Nauna si Eugene. Ang aga pa mag-upbeat. Aga pa. Hindi, mamaya. Wala na tayong power. Wala na tayong power nito mamaya. Sige, bahala na. Si Lord na bahala. Sasarap sa pagtitingin natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi ka pakikinggan. Magpakailanman ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Sasarap sa pagtitingin natin. Sana ay di na magwakas itong awit na pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi ka pakikinggan. Magpakailanman ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Big love shoutout to Unica Eha, Guayja Vlog. Who else? May Chinese dito na name. Narindi Natures.
Alfred Banga. Thank you, Guapa Bicolana. Mark Jamchung. Mila Sky Girl. Miga love, shout out to you. Blessed Sunday, everyone. Mark Jamchung. Korean po siya. Anong pangalan? Hindi kasi ako nakakabasa niyan eh. Korean pala. Toto Inday Vlog. Thank you for coming, guys. Sa pagtitingin natin, sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Tapusin na natin to. Ano na lang to, interlude. Back to you, host. Tugang Eugene. You're the next. Yan. Ako na? Sobrang tawa. Uy. Ayan. Wala tuloy yung kakantayin ko. Tutu Inday Vlog, thank you. Oh, life, a speaker, tell you are not me. Left star well built, the sun's in your eyes. Oh no, I've said too much. I set it down. That's me in the corner. That's me in the spot, like losing my religion, trying to keep up with you, and I don't know that I can do it. Oh no, I've said too much. Said it now. Thought that I heard you laughing. Thought that I heard you sing. I thought that I saw you cry.
every whisper, every waking hour. I'm choosing my confession, trying to keep eye on it, like a hurt lost by the pool. Oh no, I've said too much. I set it down. Service, the hint of the century. Service, the sleep that brought me to my knees. Build, what is this? Fantasy scout, hanging around. I've said too much. Thought I heard you laughing. I thought that I'd sing. I think I thought I saw you cry. Onika. Chichai, thank you so much, Chichai. And not in the air, that was just a dream. That was just a dream. That's me in the corner. That's me in the spot. Like losing my religion. Trying to keep up with you. And I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I was setting it down. I thought that I heard you laughing. Thought that I heard you sing. I think I thought I saw you cry. That was just a dream. Why? That was just a dream. Just a dream. Just a dream. Thank you, Manay. And thank you so much, Chicha Yonika. And Narin Lee, thank you so much. And then 24. Thank you. Thank you, Tugang. Parang lasing ka daw. Ha? Chichay. Lasing. Support mo na kay Tugang Alfred. Ano yun Chichay? Ngayon na ba yung mo? Tugang Alfred Banga, Premier. Saan na yun? Wala na. Wala na, oy. Binaba ko kanina. Nasa taas na siguro. Tugang Alfred. Ongoing ang kanyang premiere, guys. Please, support. Now na. Ang alin? Premiere mo, Nak. Sabay kayo ni Alfred. Tugang Alfred. Di ba may premiere ka ngayon? Guys, pa-support si Tugang Alfred. Ngayon na. Ba, hindi tayo makita. O, kanti pa yung tao. Dito na tayo. Kasi mamaya, ang bilis. Hindi tayo makita. Ayan. Hala. Ayan na. Pa-support mo na, guys. Tugang, low bat na ba? Kuya, 9 PM ako, Ninang. Sige. Doon na po ako. Thank you, Tugang Narinli. Ayan, pa-support guys kay Tugang yan. At pa-entry kayo dyan kay Nairicos para ano ba to? Kahit wala doon, pwedeng manalo. May request ka, Tugang. Mari? Madam Press? Lobat? Lobat ka? Sige, sunod na. Sino sunod? Ako ba? Hoy! Ako na ba yung sunod? Oo. Ikaw na.
Oo, ikaw ang sunod ni Kuya Eugene eh. Sige Yan lang ako. yung host na hindi niya alam. Tinitira mo ako, Tugang. No? Wala kang matira ngayon, ako talaga. Parang na-lowbat na kako si co-host. Kanina pa kasi. Wag na tayo kanta, magsawian ng kanta. Kaya mga love song na lang. No. Pwede rin. Luha. Tingnan natin. Yung luha ni tingnan natin to. Kaya to. Sisigaw tayo. Masakit ang lalaman. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Nung ika'y ay yakapin, naglalaho sa dilim. Hinais kong malapit sa'yo, hinais kong malaman mo ang napaghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala'y naging hangal, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo'y ngayon ay naglaho na. Dito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pagbabayaran mo. Tingnan mo ang katotohanan na tayo'y pare-pareho lamang. May damdamin din nasasaktan, puso mo'y nasaan. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala'y naging hangal, naghahanap ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo'y ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, babayaran mo. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, nasasaktan ang damdamin. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, nasasaktan ang damdamin. Tulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Tulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, sana bukas nasa ibabaw naman. Chichay, ababa, air supply na lang, the Mongol. Di ba luha? Di na naman mo. Next. Sino yung next? Kaichi. Thank you, Tugang Connie. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot
sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Hapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Ang sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan. Chichay, kahapon lamang tayo ay nagsumpaan. Ang sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. O ni Kaiha, ngunit bakit ngayon nagtatapat na mayroong ibang mahal? At sinabi mo siya na mas mahal mo siya kaysa sa akin. Pataka lang. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais kong magmakaawa sa'yo. Suyuin ka, pilitin ka na ako'y muling mahalin. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Paro-paro, napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Shout out once again for the million in the house. Jim Novino Vlogs, bigyan mag-love shout out. Narville, last song before ako kakain, guys. Pero nandito lang ako. Kahapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Ang sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan. Kahapon lamang tayo ay nagsumpaan. Ang sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais kong magmakaawa sa'yo. Suyuin ka, pilitin ka na ako'y muling mahalin. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Yan lang. Kuya IG. Sige, kain ka muna dyan.
Ay, Narville. May galaw shoutout. Bicol yan si Narville. Thank you naman dyan sa pagpunta tugang ulit. Akyat ka kung gusto mong akyat. Sunod tugang ko, Nino. Sorry guys. Yes, ako na. Kahit ano ng kanta. Kahit, ay, ano ba tong cursor ko? Nasaan na ba to? Ayan ang ayaw ko. Andyan lang yan. Hanapin mo dyan, di mawawala yan. Hindi, nag-aano siya, ano tawag nito, na naglalag. Hindi ko alam kung bakit. I came to you and never asked too much, watching what you would say, hoping you'd understand the role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your trouble mind, you know it do. I can do so much for you. I want you having you near me, holding you near me. I want you to say and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so wrong, feels so right. You're brave to say that you'll get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. I want you having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Thank you, Anika Eha. Double agent. Kuya Ed. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Alright, back to you, host. Tugang ko ni mayroon. Yes. Request si Tugang ko Nika. Always remember us this way. Always remember us this way. Hala, hindi ko pa ito na-try. Ito, Ewan. give up on us, sabi ni Double Agent 818. Hindi ko pa yan nakanta eh.
Always remember this. Sige, ilista mo. Tapos, Sige. para mamaya. Sige. Para sunod si Tugang Eugene. Or, andyan si Papi. Ay, Tugang Alfred, thank you sa always pag-flex ng aking channel. Kung nandyan ka. Ayan, Tugang Eugene. Wow, di yakot si Tugang Eugene. Sige, Tugang. Ano yung isa? Ano yung isa? Don't give up on us. Yung laki mo Give na up on us. Ha? Laki-laki na yun. Wow. Sana ako. Sige, next. Tugang, ano mo muna? Practice mo? Pakinggan ko muna ang melody. Sige, Tugang Eugene. It's your turn. Then, sunod, Papi. Ikaw. Sunod, di naman. Payakot ka dyan, Tugang. May nag-aalaga. Hello. When I feel like the world's gone mad. Para sa ilan guys I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears all around. We've been so far. It's one of the moon, and we counted a million stars. My love, still true. Friends are coming down. Some have left me alone. The standard is once before, and they made me blue. MM24. All alone, in my heart I've known there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why you went. No looking back. Can I you every time to ease my worried mind? You probably important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere would do. Long as she loves me. Whoa, whoa. Ayan, mega love shout out. Ayan, ano ba itong region? Sure, Bill. Thank you so much. Maria Monaco, all the way from Monaco. Onika, thank you so much. Ayan,
Tommy Lai, make a love shout out, Tommy Lai. Thank you so much for coming and make a love shout out, Bicolana. From Chaplin Lai. Alright, ayan, Connie B, Kuya IG. Can I to be there? No questions in the air. No asking why you went. No looking back. Can I hear every time to ease my worried mind? You forever be important to me, my miracle find. Now, oh now, I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Not in me, just me and you. Now and forevermore, as the years roll by, I'm beginning to see that I can count on you. Thank you. Maraming mga Espanyola. Thank you, Tugang. Ready ka na, Papi? And shout out RBTV Madrid. Magigitara ka. Magigitara siya. Chamin Lai, may galang shoutout. Papa, thank you for coming. Totoo Inday Vlog, salamat. Narville, wait ko lang na ma-flex host. Salamat. Ano yung ano? Gusto mong i-flex natin na ano? Kanta? Narville. Nasa ano ka, Nightbot ha? Pwede kang mag-type ng NAR para ano? Ababa ni Nightbot ang bahay mo. Ano yung gusto mong ano? Sana makakanta ka sa amin. Ayan, nandiyan na si Chichay. Very bad. Kanina ba ako salita? Ay, ganun. Ay, sorry. Shout out! Narvin, totoo. MM24. Si Marcos, Jan Kuya E. Eugene, and Tugang Chichay. Welcome up here. Sige. Mark John, Rose, West Virginia. Wait, walang echo. Ulit. Rose, West Virginia. Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Andali lang ha. Di ko rin yata na ano. Ang dami kasi napipindutin. Audio ko. Mahirap pala ganitong may ano. May gitara pa. Yan. Catherine Villanueva Garcia. Oh, 7 West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is older than that bridge, younger than a mountain, blowing like a breeze, country road. Take me home.
the place. Nancy Pon. I belong West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Ganda. Oh, my Mary, gathered round her, Mars lady, strange blue water. Hindi pala siya naka-scroll. Ano ba yan? Asa na tayo? Oh, my Mary, gathered round her, Mars lady, strange blue water. Dark and dusty, painted on the sky, misty days of moonshine, teardrops in my eyes. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. I heard her voice in the morning hour, she calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down this road, I get this feeling that I should have been home yesterday. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country road, take me home. Country road, take me home. The country road. Yan. Thank you. Naiba ka. Isa pa. Try ko lang ko ng tunog ko. Alit. First bell, Mama, thank you. Little baby. Oh, my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morning. The taxi's waiting, it's blowing his horn. Already I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me, tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane, don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. So many times I've let you down, so many times I played around. I tell you now, they owe me nothing. Every place I go, I'll sing for you. Every song I sing, I'll sing for you. When I come back, I'll ring your wedding ring. So kiss
kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. Now the time has come to leave you. One more time, let me kiss you. Close your eyes, I'll be on my way. Dream about the days to come, when I won't have to leave you alone. About the time I won't have to say. Ang bagal mag-scroll. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. Yan, tapos na. Thank you, Rose Labudo. Mega love shout out. Okay lang ba yung tulog ko? Nakamute kayo. May nagsasalita ba? Hey! Hey! Link pa 8888. Mega love shout out. Parang lalo lumagaling si Ninong ah. Uy! Uy! Dyan na pala si Tanggol. Hindi ba sabi ko sa'yo mana ka sa akin? Ayan, andyan si Damonggol. Uy, Kuya Eugene, Kuya Ate ko ni Damonggol Chichay. Wait lang Nina, Kuya IG. Ipapaplex ni Narville yung kanyang kanta. Hindi ko na mahanap dito sa yung wait lang, wait. Ano ba yung kanta? Don't forget. Saan na? Dami niyang cover song. Uy, Von Ryan. Von Ryan, Veloria. Thank you guys. Thank you. Wait lang. Catherine Villanueva. And Rose Labudo. Mega love shout out sa inyo. Bila kayong dumami dyan. Thank you so much. Ay, marami na pala tayo dito. Nandito na si Damonggol at saka si Chichay. Uy, sorry na nakaligtaan yung premiere mo. Hindi ka dyan. Pwede daw po ba kayo ma-invite sa mga pros, mga moms? Sino yan? Pwede kayo ma-invite. Lingko, invite. Saan na yung? Baba nga uli, tugang Narville. Sorry naman, nawala yung ko. Sige, kanta na, mga inaanak. Sino na bang sunod? Sino ba? Ikaw. Ikaw na. Huli ako? At Chichay pala, bago ikaw. Si Chichay muna. Si Papi inahaya na yung lahat. Tagi-gitara. Sige, game. May echo po. Si Papi yan, sigurado. Nino. Nakamute siya. Ako ata. Echo. Alam kasi yung sige. Von Ryan, Gloria, may echo talaga. Sige. Okay na. Sige, game. Game. Hello, Sir Von. Mega love shoutout. Thank you po sa mga nagpunta sa premiere ko, bulol. Hindi ko na Okay lang, Ninang Mike, silang yun. Unli reply. Hello, First Bell Mama. Mega love shoutout, everybody. Thank you so much sa shoutout. Oy! Na-busy. Okay lang yun, Ate MM. Yan, shout out, Force Bell Mama. Okay, game. Bakit natato? May galab shoutout si Catherine Villanueva. Narville, pakibaba uli yung yung link ng kanta mo. Ay, nakapinata. Wala ako.
sa aking mga mata, Mami Aura, na ako'y may nais padama. Ngunit ako'y nangangamba, baka may masakang iba. Halata ba sa kilos ko't galaw, puso ko'y may nais isikap. Ngunit pinagpikas ng labi, nag-aalangan kung tama o mali. Ano bang dapat kong gawin sa magulong isip at damdamin? Di kaya't akayang sabihin, wala na akong magagawa kundi ibulong sa akin. Halata ba sa iyong mga mata na mayroon kang nais pabatid? Sana'y hanggang dito na lamang, pagkat ayaw ko rin masaktan. Ano bang dapat gawin sa magulong isip at damdamin? Di kaya't akayang sabihin, wala na akong magagawa kundi bulong sa akin. Sino si Rose na po doon? Ninang Rosemary ba to? Mami Aura, thank you for the claps. Di kita hakan at iyayakapin. Huwag kang mag-alala, hindi ito malalaman ng iba. Ano bang dapat kong gawin sa magulang isip at damdamin? Di kaya't akayang sabihin, wala na akong magagawa kundi ibulong sa akin. Kuya Toper, wala na akong magagawa kundi ibulong sa Wala sa ninong, oh. Hala, nahulog sila? Nawala yung dalawa, oh. Ay, nawala ba? Sorry na. Nawala ata Nahulog internet. siguro Sige, yung sige, sige. internet, oo. Akala ko, ako lang eh. Akala ko, ako'y na-disconnect. Oy, Kuya, Lods Bien. Dalasa. Hello, mega love. Shoutout. Wait lang. Wait lang po at nawala ang natin, ang host natin. Nawala yung ano. Nalaglag sila. Antayin Ah, natin. ano, sino ba Sila sila? Si Damonggol. Damonggol muna. Oo. Damonggoli. Ako rin, baba na rin ako. Oy! Ha? Mamaya ka na bababa. Sandali lang. Wala pa sila host. Hannah Wala ba yung- Molina, mega love. Shoutout. Jing Patterson. Wait lang po, nalaglag. Bien Balasa, idol.
Sige, next na. Nadaglag lang sila. Next na. Rock ka na! Ako talaga? Oh, ikaw na. Seryoso? Ay, Damonggol. Banda Monggol song, dali. Ay, pakita ka, Damonggol. Ayoko nga. Lods yan. Seryoso kayo, magpapakita ako. Ang kate! Ayan, nagamit ko din yung V8 niya. Wait lang, guys. Hannah Molina, Ate Connie, Onika Iha, mega love shoutout, Sir Von Ryan. Ninang Bicolana, akit ka na dito ulit. Nasaan ka? And Sir Bon, may kalab shout, Sir Bon! Wait lang, guys, Melville! Shout out sa'yo dyan. Sa lahat ng yan sa baba, 21 million is in the house. Mega magmalab shout out. Not ganon. Of course, ay Maria Monaco all the way from Monaco. Ate MM, mega love shout out. Andiyan ba si MM? Nalubat yung beat ko. Game na. Nalubat yung beat ko, guys. Uy, Ate Maria, mamayin mo ba tong beat ko? May gusto ka bang sabihin? Ba't di mapakali? At di makatingin? Sana wag mo na tong palipasin at subukang lutasin sa mga sinabi mo na ibang nararapat sa akin na tunay kong mamahalin. Huwag mong sasabihin na di mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit sa kalayaan mo. So true, funny how it seems, always in time, but never let I'm gonna dream. And over here, so true, so this is the sound, and straight to your arms that I hope you comprehend. Cup in hand, you know what's wonderful. Cup in hand, you understand a little while. Girl,
hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Dito sa mundong walang katiyakan, di kita iiwan sa paglalakbay. Don't sway, never go away. And shooting your tears, not for this. You know I get to better off the sun. How when you and I fall into the ocean of you, you're putting out in time. Tanong mo sa akin, tawang-tawa ka pansin, kung sinong aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko di man tatagal. Ginibigay mo eh. Hindi kita miss, pakipot. Hindi kita miss, suplada. Hindi kita miss, maganda. Sa palagay ko, mahal na kita. Alfred Banga, may gano'n siya daw. Make you smile whenever you say, can't lie when you're trying to spend. All I wanna do is growing up with you. Para sa lahat mga babae na nandyan, kung may regla ka, akong maglalaba. Kahit na ito ay malansa, kasi ganyan talaga, mahal na mahal kita. Mo ba alam, damdamin ko'y pinaglakban, makasama kay suntok sa ban. Di mo nga alam, gusto mo nga iyong tingnan, kung ganyan walang pupuntahan. Uy, nagpalapad si Mami Au, di ko to gusto. Pero wag kang lalayo, itanong mo sa akin at tatanungin ka rin kung ika'y aamin. Lahat ay gagawin, itanong mo sa akin at tatanungin ka rin kung ika'y aamin. Lahat ay gagawin. It's a reggae media. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Rockista ka man, di naman babago ang pag-ibig ko. At dahil mahal kita, sa'yo naman liligaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, ang pag-ibig ko'y para sa'yo. At di na muling iibig pa, o giliw ko, miss na miss kita. Sana lagi kitang kasama, o giliw ko, miss na miss kita. Gusto ko sana makayakap ka. Tibay ng lakas ng loob na iaalala para lang sa'yo. Nais kung malaman mo may karamay ka. Nandito lang, daddy, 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 didon. Happy mga people, ito Kininang. La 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 la, para sa'yo.
laban na to para sa'yo. Tugtugang ito para sa'yo. Hansukang ito ang katiputik, kapalaran na kay matagpuan. Taglay mo ang liwanag sa makulay na buhay kalanian. Wayne Brook, may ganap siya na sa aking katawan, maghanap ng papasa. Chewing like a bubble, yeah. Ooh. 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 When I wake up in the morning and I step outside, when I take in a breath, can I get real high tonight? Staying on top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah. Paano ako sasabihin? Nag-ibig na naman ito. Pag-ibig kong handang ibigay kahit sa kalayaan mo. Sabihin mo sa nanay mo na break na kami. Nakita ko yung pati niya ganon kalaki. Sa sobrang laki, pinasukan ng daga. Ang sabi ng daga, oh, eat bulaga. Alright! Ang lupit mo talaga na Monggol! Naglabasan Ay, shout out to Basket Vlog! Grabe. Power. Grabe na nak. Ayan, bababa na ako manay ha. Aba, sabay babaan daw mo. Ha? Hindi ka pa kumanta. Kuya Eugene, pababa ka na, hindi ka pa kumanta. Ah, Ha? isa para Mag-last song ka muna. Sige. Ang dami ko nang kinanta ah. Mag-last song nga eh. Last song daw, last Ah. song. Ah. Ayan, Wait sige, lang, sige, ano sige. daw? Eat bulaga. Hit bulaga. Wait lang, Marvel. Wait lang, kasi may Bien Balasa, Javorski. Last song Ayan. si Tugang, ano? Si Tugang. Maglalasang ako manay. Monica Iha. May appointment pa ako manay ha. Sorry. Von Ryan. Oh, sige, go on. Ayan, Go ang ahead. lupit ko. Ang Take lupit it away. mo, grabe. Power! Thank you so much, guys. Ikaw naman, Manoy, aba. Ay, power? Wait, kumain dito. Ayun guys ha, baka gusto yung ano ha. Nandiyan lang si Nairicos ha. Baka gusto nyo lang. PM nyo lang kanyang mga biik. Mukhang andyan yung isa kong biik, oh, kakanta, oh. Thank you, Tugang Javorski. And, Ayan, Guys, para sa inyo lahat, kakanta na guys, po ha. yung isa kong biik dyan. Yan. Ayan. Guys, para sa inyo lahat, this is my last song. Thank you so much, Sir Javorski Vlog, for coming. Ayan, Mukhang yung last song pang ibebenta na. Ayan. Namiss ko kayo. Lahat. Promise. Ay, dumaan, white lady. Anong oras na ba? 9:30. Siguro'y natutulog ka. May pa. Nais ko sana ay tawagan ka't itanong sa'yo. Naman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ng puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot na lilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit
ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kaisaya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Alright. Ayan, Antikudet, naglagot Antikudet na. Ayan, Sir Bon, sa Alfred Banga. Ayan, Portugal Mama, thank you. Of course, Sumaski Vlog. Di ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Bago ang lahat, hiling mo ba'y unawain na pagbigyan ka? Okay lang, mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kaisaya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, Portugal Mama. Thank you guys. Ayan, 25 million is in the house. Thank you. Ayan, Mami Dita Mama. Shout out, Connie. Ayan, Sir Ahmed. Ayan, husband and wife. Thank you so much, Monica. And Sharville. Portugal Mama, thank you. And Sir Tingtugang, thank you. And Team Dungaw, thank you so much for coming, guys. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, di rin ako hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ang iyong damdamin, at sana ang iyong piliin at iyong hilingin. Ay ako, ay ako. Yan Barasa, miss kita. Thank you guys, and thank you so much Manay, ha. Of course, and Sir Jabarski Vlog, thank you so much for coming, ha. Thank you, ha. And sa Team Dungaw, thank you. Thank you so much Tugang Eugene Paranya. And thank you Manay, ha. Thank you sa Team Tugang, ha. Salamat sa support nyo dyan guys, ha. Thank you. Sige, sige. Tabang host. Guys, paano naman doon sa binaba ni sis Sheila Ligaspi? Pa-vote naman. Comment na kayo, Sheila Ligaspi doon sa sa video. Sige Manay, puntahan ko Manay bago ako. Bababa na ako Manay, ha. Mag-ano na lang ako. Ingat, ingat. Connie, thank you so much Kuya IG. Ayan, RPTV Madrid, Manoy, and Chichay, thank you. Hangay Ricos, thank you. Kuya. Thank you. Kapansin BFF, mega love shout out. Ayan, binaba ni Lods Bien, mega love shout out. Guys, thank you so much sa mga nandyan. And Mami Aura, thank you so much sa Bumaba na si Kuya Eugene, hindi ko nahabol. Opo. Thank you, Kuya Eugene. Ano lang yan. Thank you. Stay safe and God bless. Sheila Ligaspi. Opo, Sige, comment wait lang lang. po, Sheila Ligaspi sa link. Ayan, okay na. Madam Pris. Sheila Legaspi, Kapansit Okay na Hunter. ako, Sheila. Nag-comment na ako. Big love shoutout sa inyong lahat dyan. And thank you so much. Nalaglag kami kanina. Sorry naman guys. Nag-bar down Oo naman. nga, Nina. Ano nangyari? Kasi, Nag-shut, ano na naman yung, electricity? kasi Overloading ata kayo Oo. Loading. Overloading. Okay. Jing Peterson, mega love shoutout. Thank you guys. Javarski Vlog. And wait lang. Ipapakita ko lang kasi kanina pa. Ipapakita ko lang tong para sa atin daw na na inano ni Tugang Team Narvin. Dungaw, support Team Tugang. Thank you. Tugang. Thank you Tugang Tugang Javorski. Kuya Wait lang, Jabarski, thank you po. Ayan. Ayan.
para daw sa atin, Okay. Ano yan? Sige. Kanta ni ni Tugang Kahit Narvi. ninja po pwede pang vote. Okay. Sige. Wait lang. Kasi hindi ko iikot yung StreamYard. Oo nga. Ayun. Baka hindi kayanin. Wait lang. Ito. Yan. Won't believe that Meron na you naman. have left me. I keep telling myself that it's true. Flex na yan. I can get over anything you want, my love, but I can't get myself over you. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. On my wall lies a photograph of you, girl. Though I try to forget you somehow, you're the mirror of my soul. So take me out of my home. Let me try to go on living right now. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my Sorry. Nawala naman siyang, gusto niyang i-flex yung kanta na yon. Nawala. Oo. Okay lang. Baka bumalik siya. Baka Nainip ma-reward. siya. Number! Nandyan na, nandyan. Narvel, thank you ha. Ayun. Para daw yun sa atin. Yan. Salamat po, Kuya Narvil, sa song. Thank you po. Ayan. Salamat. You, Larvin. Sa Thank susunod, you. Akyat. Nice song. makaakyat Nice ka sa song, akin. Larvin. Bee Okay. Gees. Mm-mm. Yan, sige. O, sino nang next na daan? Sino Hindi na? po ako Tony? na. Sino ba? Uy, sarap niya, Ninong ah. Sarap na sugo ni Ninong ah. Limonadang, Ako na ba? limonadang may luya. I-try ko lang to ha kasi
Hindi, ever since hindi ko pa to nakanta. Pero baka alam ni Chichay. Ano Baka, yan? Pwede na si Chichay nilang kakanta. Bakit ako? Ikaw na. Andyan na eh. Hawira ka naman. Hindi ko kasi hindi ko pa to Ano bang title? Nirequest kasi ni ni Onika Eha. Anong title? Always remember us this way. Alam mo? Lady Gaga. Oo naman, syempre. Ikaw na. Dali. Ikaw na. naman. Kasi hindi ko pa to hasa eh. Baka maano naman siya. Wala, pinalitan naman ako. Nandiyan pa ba siya? Unika Iha. Nandiyan ka pa ba? Teka. Teka. Hindi ako sure. Hindi ako ready eh. Teka, Kasi hanapin ko lang. nakakahiya. Remember Nakakahiya baga. always. Unika Iha, Remember. pag nandiyan ka pa. Always remember us this way. Alright. Lady Gaga. Wait lang. Lady Gaga. Mapalakpak na si Kuya Alfred. Wala pa. Kuya Alfred, wait lang. Naglo-loading pa May yung internet excited ko eh. ata. Wait lang, Kuya Alfred. Baka naman Sandali late lang. siya. Baka Nandyan pa kaya si Onika Eha? Onika Eha. Sabi ko nga, pag wala siya, mag-type to siya kung wala siya. Ay, iba. Oo nga, no. Andyan pa. Kung nag-type naman siya, Natagpo andyan pa pa rin siya siya. Ito talaga si sige. Kuya eh. Ito para sa'yo. Ayun, natatawa si Ate. Gone. Thank you, Chay Chay. Sige. That Arizona sky burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's burning in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I won't choked up when I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Lovers in the night, always trying to ride. We don't know how to ride, but we try. But all I really know, you wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down, it'll be won't play. I always remember us this way. Come on, Ate Em, sing with me. I don't wanna be just a memory, baby. You. Kuya Alfred, let's go. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Come on, let's get Kuya Harvey, let's go. Look at me and a whole world fades. I'll always remember us this way. All right. This the way. Galing. Superb Superb. Oh, dahil dyan, meron pang isa, Ninang. Nag-ages ka, di ba? Ah, yeah? Tutuloy ko na. Gusto nyo ages? Oh, game ages tayo, ages. Sige. Tirahin mo na, Chichay. Tinotopak ako ngayong gabi. Banatan mo na.
Sige, Tara go. na, mga tropa natin dyan. Ano, Tawain nyo na. Di ba pa-technique ko ngayon? Bakit? Oh. Kakaiba nga eh. There's something. Heto ako ngayon, Go! nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang akong nadarapa sakit. Ngunit heto, bumabangon pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan. Walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuluha, at nang maranasan ang aking kalungkutan. Takip na lang kayo ng tenga pag malakas ha. Dumi at puti sa aking katawan, ihip ng hangin, katahimikan. Kaya mo rin to, Ate Edith. Bawat patak ng ulan at ang lamig, waring nag-uutos upang maglaho ang pag-ibig. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuluha, at nang maranasan ang aking kalungkutan. Let's go, Jing Patterson! Thank you, Auntie Codette! Kuya Narvin, First Bell Mama, Ate Edith, Nami, Aura, Lods Bien, Ninong RPTP, Ninang Bicolana. Ay, wala pa pala. Heto ako ngayon, Excited. nag-iisa, lalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang akong nadarapa sakit. Ngunit heto, bumabangon pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuluha, at nang maranasan ang aking kalungkutan. Heto ako, basang-basa sa ulan, taas walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuluha, at nang babawasan ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan. Ay! Balot! Diba? Ibis ka na ngayon, ha? Grabe! Power talaga si Chichay. Tumitira ka na ngayon ng ages ah. Oy, alam mo, Ate Connie, nung bata ako, yan ang mga kantahan ko, ages. Kaso nga lang, talaga. napabayaan ako sa ice cream. Ako nakakanta ko lang yan pag nainis ako eh. Ayun. Oo, pag Grabe naman to. Oh, nakukuha ko talaga yan. pag tinatopak din ako. Si Nairi ko kung Nakukuha ko yan pag nainis ako. She's Kuha ko gone? yan basang-basa sa Pang ano ulan. po yun, ibang lalaki yung she's gone eh. Hindi, Oh, she's gone din.
Sisgan din. Naalala mo, gwapa, yung minsan na, nakanta ko yung Sisgan, no? Wala. Oy, salamat, Ayos. Lods Pin, sa mga palakpakan nyo dyan. Salamat po. Mamaya, Narvin. Ikaw na, ate ko, ni Aegis ka din, Aegis. Ay, naku, wag ngayon. Wala ako sa mood, ha? Ay, sorry. Wag mo yung... Sorry. Di ba ganun Ito na. Love song muna ako. Hindi ngayon naiinis ni Cody. Oo, pag nainis ako, tandaan mo yan, makakanta ko yung matataas. Sisgan, unang-una. Inisin natin. Wag Huwag nang inisin naman. mo. Wag naman, chichay. Joke lang. Ano itong nakuha ko? Kay tagal. Yun. Kay tagal. Baka yung kamay. Na hinihintay sa'yo. Sabihin sa'kin ang laman ng puso. Uy, grabe, Sisgan. Oo, kaantay talaga si Putang Tony. Ngunit kahit anong gawin, di mo ako pinapansin. Bakit ba, parang pingi ako dito, bakit ba nasasaktan ang puso ko? Di ko masabing may gusto ako sa'yo. Kung sana'y kaya kong gawin, di na ako maninimdim. Kahit tagal, at para bang ako'y nababaliw. Sabihin mong ako'y mahal mo rin. Minamahal kita, hanapin mo sana kay tagal. Pangit yung nakuha kong karaoke. Sorry guys. Mahina pa dito sa headset ko. Okay lang ba dyan? Wapa, okay lang ba dyan? Okay lang Bakit ba nasasaktan ang puso ko? Di ko masabing may gusto ako sa'yo. Kung sana'y kaya kong gawin, di na ako maninimdim. Kahit tagal, at para bang ako'y nababaliw. Sabihin mong ako'y mahal mo rin. Minamahal kita, hanapin mo sana kay tagal. Nababaliw. Sabihin mong ako'y mahal mo rin. Minamahal kita, hanapin mo sana kay tagal. Minamahal kita, hanapin mo sana kay tagal. Thank you, Edith Banga, Narvel, Alfred Banga. Thank you kay Maria Monaco. Auntie Kudet, nandyan pala sa Auntie Kudet. May galap shoutout to you. Isa lang ba? Sige, Gapa? Isa pa to, Gam. Ay, isa pa. Ready ka Isa dyan, pa, para dibitin. Nako, talaga si Chichaye. Oo. Ayan na, para hindi na mabitin daw. Yan. Sisgan play all. Naku, marami ka ipi-play sa akin. Matapagod ka. Marami niya akong upload. Kaya ata ni Chicha yan eh.
Ngayon ko lamang nadama pag-ibig na naiiba, pagmamahal na alay mo'y walang kasing ganda. Wala nang hahanapin pa, lahat na yata'y nasa iyo. Pakaasahan mo, hindi magbabago. Ikaw ang aking pag-ibig, pag-ibig mo'y langit, at kailan pa man di kita pagpapalit. Maging bawat saglit sana, laging kapiling ka, at di mawawali kailanman, tayo lang dalawa. Ang puso at damdamin ko ay tunay na para sa'yo. Ikaw lang at walang iba na iibigin ko. Maglaho man itong mundo, ako'y parating na sa'yo. Di ka iiwan, yan ay asahan mo. Ikaw ang aking pag-ibig, pag-ibig mo'y langit, at kailan pa man ay di kita pagpapalit. Maging bawat saglit sana, laging kapiling ka, at di mawawali kailanman, tayo lang dalawa. Ikaw ang aking pag-ibig, pag-ibig mo'y langit, at kailan pa man ay di kita pagpapalit. Maging bawat saglit sana, laging kapiling ka, at di mawawali kailanman, tayo lang dalawa. Tayo lang dalawa. Tayo lang dalawa. Alright, thank you. Thank you, Gupa Bicolana. Kuya RPTV Madrid, Edith Abanga, and Arvel. And Nightbot also. Thank you so much. Si Nightbot din ang iwan. Oo, laging nandiyan siya. Yes. Lagi siyang sumusuporta si Nightbot. Ayun. Back to you, host. Thank you, Tugang, Connie. Ayan, it's around to, papi pala. It's my pleasure. Thank you. Thank you, Nangyari sa mga Tugang. tao na wala. Nawala yung mga tao. Oh, okay lang yan. Napagod na sila. Wala lang. Ano na kasi ako, mag-4 na oras na rin. Ayan. Kaya, ikaw na ang sunod. Tagalog song. Papi. Wala ako nakaready yung Tagalog. Sige, kahit ano. I can't believe we met like this. Is it just coincidence? Feeling that we see you again. Nalita. Every beat as beautiful as the last time we met, when you told me you were leaving and going back to him. How I wish that I could tell you it's all in the past, but I was never good at lying. And baby, since you asked, I don't wanna hear that song again from the night we first met. I don't wanna hear you whispering things I'd rather forget. I don't wanna look into your
next? We'll be making love and then I'd fall all over again. I can't begin to tell you just how sorry I am that I'm how you built your dreams around just broke your heart again. Think I know the feeling, 'cause I once loved you so much that I swore I'd rather die than live a day without your touch. If I held you in my arms, you know I'd never let you go. But this ain't the time or place to get emotional. I don't wanna hear that song again from the night we first met. I don't wanna hear you whispering things I'd rather forget. I don't wanna look into your eyes, 'cause you know what happens next. We'll be making love and then I fall over again. Are you crying when you kiss me? Then you walk out the door. Whoa, you will always have some mystery. I still dream we're making love. Then I stop myself because I don't wanna hear that song again from the night we first met. I don't wanna hear you whispering things I'd rather forget. I don't wanna look into your eyes, 'cause you know what happens next. We'll be making love and then I fall over again. I fall over again. Try ko lang ito sa try. Lying beside you in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly whisper, you're so sincere. How could our love be so blind? We sailed on together, we drifted apart, and here you are by my side. So now I come to you with open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. May pusong bato si Auntie Kulit. Living without him, living alone, this empty house seems so cold. One thing to hold you, one thing you need.
believe what I say. So here I am with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. Pasensya na. More practice, more practice. Thank you, guys. Ayan, may request pa si Anante ko dito. Wait, hanapin ko. Pusong bato daw. Dito, may pusong bato pa. Bagay yan sa kanya tugang anti ko dito. Paborito Grabe yan si Ninang. Ba't pusong bato naman? Uy, May ganern. May ganern. ba't May may sipon pusong ako, bato? Ate Kulita. Bahala Okay lang ka. yan, Ninong. Ano yan? Exercise. Tama nga yung ginagawa mo eh. Para ma-exercise yung throat mo. Bagay yan kasi kinakantayan sa amin ni, nila Kambal. Ah, kailangan. Timo, love sa'yo. Sige nga, subukan natin. Sige nga, Ninong. Rinig nga ng pusong bato mo dyan. Nakamute pala ako. Wala. Ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yung pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa akin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y iipay muli, ibigay mali. Bato, ayan na, patay na tayo. Kaman ngayon, tingin mo itong awitin, baka sakaling ika'y magising ang matigas mong damdamin. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Hindi ako kabisado. Pasensya natin ko din, hindi ko kabisado. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Tulad ko na mayroong sipon. Next time na lang, Ate Kulit. Dapat pag-aralan din. Thank you.
Uy, andyan na si Kuya Ig. Pag-aralan mo yan, papi, ha? Hindi nga Ate Gigi, mega love shoutout sa'yo. Shoutout RPTV, Chichay. Hello, Kuya G. Uy, si Dagkul. Hindi bagay sa akin, mami, yung pusong bato. Sino kakanta? Si Kambal? Sige. Ay. Uy, shoutout, First Bell Mama, sa inyong lahat dyan. GGMM Vlog. Thank you, guwapa. Mega love shoutout. Thank you. Oh, sige. Go. Tugan ko yung IG. Gusto ko mga first time song. Bakit ba ganyan? Ba't nasa langit na si Kuya IG? Ang buhay ng tao. Kuya IG, huwag ka sumama. Mayroong mayaman, mayapi sa mundo. JJMM Vlog. Kapalaran kung hanapin. Hindi ko alam to. Di matagpuan. Kung minsan lumalapit nang di ko alam. Bakit kaya may ligaya't lumbay sa pag-ibig, may bigong tagumpay. Di malaman, di maisip kung anong kapalaran sa akin ay naghihintay. Bakit kaya may ligaya't lumbay sa pag-ibig, aray, may bigong tagumpay. Di malaman, di maisip kung anong kapalaran sa akin ay hihintay. Ilagay ko na sa playlist para sa second song ma-improve ko pa. And this is my second song. Thank you sa mga palakpak. And this is my second song. First time also to sing this song. Pagpatawad mo aking kapangahasan, binibini ko sana'y maintindihan. Alam kung kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, ako may naguguluhan. Di ka masisi na ako ay pagtakpan. Di na dapat ako pagtiwalaan. Alam kung kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit para sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad.
double M blood. Edith Tabanga. Mahal kita, minahal kita agad, agad-agad. Sana naman, di ko alam to, patawad mo ang mabilis na nabilisan ko. Ngunit ang lahat ng ito'y totoo. Pagpatawad mo, minahal kita agad. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Ipagpatawad mo, aray, tama na. Hindi ko alam. Yan, first time. Wala na akong time mag-review. Thank you, Tugang Kuya IG. Nak, Chichay, ikaw na sunod. Winang. Sige, wait lang. Okay. Eto na. Okay. Eto na. Di ka pa ba curfew? Hello, Ate G. Hello, shout out, Ate G. Kamusta? GGM Nakalive na yun, no? Si Siyempre, Sandy. hindi ko din parang Marcelito Pumoy lang. Si Dagul po yun. Joke lang. Madam Marie. Ito gusto ni ang song ni Madam Marie to eh. Madam Marie, kanta tayo. Sabayan mo ako, Madam Marie. Si Maria. Hello, Force Bell Mama. Wala pa. Nagpalakpak mo si Force Bell Mama. Nagpakumanta. Ay, sorry, ang lakas. Late ata si Tugang Portsbell. Dami late ngayon ah. Ay, sorry. Ay, pangano ka sa Google? Kala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, balewala lang sa'yo. Let's go, DMM! Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang kapal, ngunit ako pala'y naging isang naganganan sa katulad mo. Hindi ka na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ngayong tanganan, ako'y masyadong masaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo. Let's go, Force Bell Mama, Ate Gigi. Sabayan niyo po ako. Nina. Try lang natin ang mga 80s songs. Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Sing tamis ng wine, sing tatak ng sunshine. Tunghayan mo sana ang aking pagsinta. Langit ng puso ko, o ang pag-ibig mo, sinta. Let's go! Nananaginip ng gising, nakatulala sa hangin, nagsusumiting damdamin, kahit halik lang ang aking nababaliw ako sa'yo. Bawat sinakbok ng puso ko sa isang sulok ng umiibig sa'yo.
Eto ulit, nagbabalik. So ako ngayon, ito nag-iisa. Naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang akong nadarapa. Ngunit eto, bumabangon pa rin. Eto ako, basang-basa sa ulan. Walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Power! Sana may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Meron pa. Auntie Kudet! Sabayan mo ako, Auntie Kudet. Alam kong alam niyo tong song na to. Madam Marie, ang halik mo namimiss ko. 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 Bakit iniwan mo ka? Ayan, that was Aegis medley. I hope you enjoyed that song. Hindi ko abot yung dulo. Pasensya na kayo. Basta, hello, may galab siya. Grabe na to. Ay. Hindi na ako kakanta. Oy, grabe man. Wag naman. Sunod ka, papi. Bakit Ayun, si Madam Marie lumabas na. Oy, Lord Spian, maraming salamat sa palakpakan niyo po. Thank you. Rins Basa, thank you. Gang, Bian Balasa. And grabe na to, GJ Aegis Binana. Oo, tinotopak ako ngayon, Ate Connie. Hindi naman kanta. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan. Si Papi Nance next. Okay. Wait. Let's go, Ninong. Uy, Kuya IG pala, thank you. Mapatili din na mo ng walang Oo nga eh. Pa-practice ko para perfect na ulit. Ay, may kasama pang ubo-ubo. Okay lang, Ninong. Ay, nako. Addict talaga. Go, go, go! Yan o. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in a good time. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. I can tell her my trouble. She makes emotions right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow. I will tell her things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you?
How can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're true? Oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So go, won't you tell me how to tell her about you? Next song. Practice ulit tayo. I love that song. A faded wedding photograph, you and me in our first dance. Our eyes are closed, we're lost in one sweet embrace. Since those days the world has changed, and our love remains the same. God knows we've had our share of saving grace, and I'm proud of all the blessings you have given me. The mountains we have climbed to get this far. You learn to take the laughter with the tears after all these years. You make it feel brand new after the force that we walked through. Against the odds, we never lost our faith. In a house we've made our own, our children all have grown. Precious moments time cannot erase. Make a living up and down a gypsy highways. Seasons that we want to share a boat. Somehow in my heart I'll always keep you near. After all these years, after all these years, you stood by me the days and nights that I was gone. After all these years, you sacrificed, believe in me, and you stood strong. 'Cause with our love, there's nothing left to fear. After all these years, thank you, GGM, First Bell Mama, Coffee Colombia. Aura Plaza, may shout out.
After all these years, you stood by me the days and nights that I was gone. After all these years, you sacrificed, believe in me, and you stood strong. 'Cause with all love, there's nothing left to fear. After all these years. Love shout out this D4R channel, and thank you Edita Bangga. Agoy, thank you so much for singing that song, Kuya Arpa TV. Uy, nauna na. Ako na ba? Wapa? Ate ko din! Hello, mega love shout out to you. Sige, ako na. E4 R channel, ano program mo yan? Ano ako? Microgold Video Channel. Ay, ano to? Ano yun? Sige, Binaliwala eh. Ito ang kakantahin ko. Ito ang... Kambing. Ano? Friends pa, sa baba ka ng bahay, gwapa. Dating dikit na ako sa'yo. Salamat. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Sino yun? Ano ka ba? Chay, tumigil ka dyan. Bakit ganyan? Sabi na lang, tumigil ka dyan. Na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Ito ang nag-play. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamahalan. Hahayaan mo na lumisan. Oh, kaya tumihiling ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Na sana ay hindi na siya mag-iisa. Na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal, na kahit tagal ko rin binubuo, na kahit tagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Heto na ang huling awit na kanyang maririnig. Heto na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Heto na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Heto na, heto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamahalan. Hahayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal,
tagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na ang uling awit na iyong maririnig. Ito na ang uling tingin na dati kang kinikilig. Ito na ang uling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na, ingatan mo siya. Alright. Ilang song? Isa lang? More song tugang. Malapit na tayo matapos. Okay, sige. Yan na lang ako. Para mga 30 40 kasi, oo, 4:30 man. Oo, 4:30 mag-start. Sige, sige. Thank you, Papa. Okay. Thank you sa mga uploads niyo dyan, guys. Thank you so much. Ano ba yan? Hindi ako nakapasok. Bakit kaya? Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At noong dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa sa'kin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Ding Star Channel, Kapansit Hunter, Rodeline. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa
Rodilyn Amistoso channel. Thank you for the applause. Ideta Banga. Thanks, Star channel. Kuya RPTV. At ngayon, nandito na, laging hahawakan iyong mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. All right, thank you. Auntie Cadet, thank you so much. Ading Star Channel, Rodilyn Amistoso. Thank you for the applause, guys. Back to you, host. Thank you, Tugang. Tugang Connie, thank It's my you. pleasure. It's my pleasure, Papa. Nak, Chichay? Ready ka na ba? Ready ka Chichay! na ba? Ako na ba? Ah, Akala ko yes. sa pa ang lakas ng echo ko. Teka lang, naghanap ako ng song eh. Ano pa bang mga ages na song? Teka lang. Thank you, Rodilyn Amistoso channel. Uy, Rodilyn, mega love shoutout sa'yo. Kinakareer mo talaga, no? Ang ages. Ang alin? Pag tinutopak lang, Ah, para okay. ma-stretch yung vocal cords ko. Kasi puro mababa yung kinakanta ko eh. Para ma-stretch siya ulit. Bumalik siya sa dati. Bakit mga Chay, ganun? natatawa ako. Bakit po? Si Chichay. Oh, iba Hindi na talaga. kanta ng ages. Natatawa ako nung marinig ko ang balita. Hindi, bakit? Ah, yun ba yan? Mm-mm. Hindi ko alam yun eh. Ah, sige. Wag na lang. Natatawa ako nung marinig. Nilonok mo. Ay, yun, huwag yun, huwag yun. Huwag yun. Ito, try natin to. First time ko tong kakantahin. Hindi ko nung kaya ko to. Uy, pagtsagaan nyo, Okay natakip pa lang, lang okay kay... lang. Kasi konti lang naman tayo nandyan. Takip kay tenga pag malakas ah. Try ko lang. Nanginginig pa. Ah! Tulungan niyo ako pag di ko naabot. Ka ngayon ay alaala sa tuwina, araw nating nagdaan. Ngayon'y muli yung nakita puso ko'y anong sigla at saya. Ngunit bakit ngayon nang nakita? Di ko kabisado guys ah. Sayang na sayang talaga dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga. Matatanggal yung ngipin ko. Pagmamahal na di ko makakamtan sa iyo. Dami na di maintindihan puso ko. Ikaw ang siyang sinisigaw. Ngunit sadyang di sa isa't isa, bakit pa uli nang tayo muling nagkita? Kung may babalik ang kahapon, di nag-awalay alaadang nagdaan. Ate Karen! Sayang na sayang talaga
Pagmamahal na di ko makakamtan sa iyo. Hindi ko na alam yung next part. Thank you for all that laughing emoji. Ninaw! Hindi ko alam yung next part. Aralin ko, guys. Iba ang aura. Ito po yung walang tulog, Ninang, kaya ako nakaganto. Kaya nakatakip yung walang tulog, malaki ang eye bags. Di ka naman masayangan eh. Ang saya mo nga. Oy! Sayang na talaga dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na talaga pagmamahal na di ko makakamtan. Meron pa! Sayang na talaga dating mag-ibig na alay sa'yo. Sayang na talaga mamahal na di ko makakamtan sa'yo. Sakit sa lalamunan! Oy, ding T4R channel. Oy, BFF. Ay, grabe mo yan, no? Level 10. Level 10. Oh, yan na, last song na Walang yan. natulog naman kasi, no? Sabi mo. Si Ding ito, si Mr. Ding on talan nito. Hindi ko po alam sino ba siya. Ito Ay, yung, grabe naman. yung kontak Aralin ko na- nga tong song na to. Aralin, maganda pala to. Malay mo maabot ko, di ba? Di, abutin mo, level 10. Oo, level Ah, 10. gusto Next mo, time. antayin mo. Aralin Sige. muna natin. Stretch Ano natin na yung sunod? Ikaw, Sige, Nina, hindi ka pa magkano tayo? kumanta. 30 minutes na lang. Kasi start si Tugang Connie ng ano. Magla-live siya. Oo, 4:30 dito sa amin. Oh, last round na. Isang ikot na lang. No? Sino na sunod? Ay, Ikaw Kuya yun, no? ID? Sunod ka. Si Or- Kuya IT. Oo nga. Wala, tahimik na. Ay. Ayan na siya. Ayan na. Lumabas na. Ay, hindi, kasi Ay, naglaga siya daw siya ng ano, lambot na ng nilaga niyang baboy. Okay. Sige. Wala na siyang Pero energy. ang galing. Hindi pa yata siya kumain. Nakamute. Tugang. Ha? Ano yun? Kuya Egg, nakamute ka. Huwag mong dalhin dito yung nasunog. Nasunog ba? Ay, nasunog! Nasunog pala. Nasunog? Yan na. Ayaan nyo, ibuhos niya dito ang ano, sa kanata. Whitey pa more. Sunog ang mga niluto ngayon. Walang makain. Girl, tell me only this, that I'll have your heart for always, and you want me by your side, whispering the word, I'll always love you. And forever I will be your lover, and I know if you really care, I will always be there. Now I need to tell you this, there's no other love like your love, and as long as I live, I'll give you all the joy my heart and soul can give. Let me hold you
I need to have you near me. And I feel with you in my arms. This love will last forever because I'm truly in love with you, girl. I'm truly head over heels with your love. I need you with your love I'm free. I'm truly you know you're alright with me. And this is my last song. First time to sing this one, so I will cut this song kasi hindi ko alam. Paborito to ng mga kaibigan na nasa taas. Let me tell you now, that's on my mind. For a love like yours is so very hard to find. Look inside, now I'm very sure there can only be you for me. I need you more and more. You turned me inside out and you showed me what life was about. Only you, the only one that stole my heart away. And I wanna do all I can just to show me, make you understand. Only you, the only one that stole my heart away. When you're in my arms, when I'm close to you, there's a magic in your touch that just comes shining through. Want you every day, want you every night. There can only be you for me. You make it seem so right. Oh girl, 'cause you turned me inside out and you showed me what life was about. Only you, the only one that stole my heart away. Yan lang muna kasi hindi ko alam ang sunod. Back to you, host. Ayan, thank you so much Tugang, Kuya IG. Sa yung pagkanta, paborito namin ni Tugang Connie. Hindi nag-react siya oh. Nasaan kaya yan? Lu! Wala. Kumain ata. Ay, nalaglag siya. Nalaglag. Sino nang sunod? Papi? Ikaw sunod. Thank you sa baba, sa mga palakpak, pa-heart-heart. Nahulog si Tugang Connie. Hindi ko alam kung ano yung ano niya. Wait lang. Alright. Let's continue. Iba ngayon. Pinagpa-practice si Hindi ko lang ngayon. Ako rin. Tuloy. First time ko rin itong kakantahin niya. I'll walk in the rain by your side. I'll cling to the wall of
of your tiny hand. I'll do anything to keep you satisfied. I love you more than anybody can. And the wind will whisper your name to me. Little birds will sing along in time. Leaves will bow down when you walk by, and morning bells will chime. I'll be there when you're feeling down, to kiss away the tears if you cry. I'll share with you all the happiness I've found, reflection of the love in your eyes. And I'll sing you the songs of the rainbow, whisper the joy that is mine. And leaves will bow down when you walk by, and morning bells will chime. I'll walk in the rain by your side. I'll cling to the warmth of your tiny hand. I'll do anything to help you understand. I'll love you more than anybody can. And the wind will whisper your name to me. Little birds will sing along in time. Leaves will bow down when you walk by, and morning bells will chime. Ayan, dahil nagtitrip si Chichay ng Aegis, ako naman nagtitrip ng Journey. Highway run into the midnight sun. Wheels go round and round, you're on my mind. Restless horse, sleep alone tonight, sending all my love along the wire. They say that the road in our place is the family. Right down the line, it's been you and me. Loving your music, man, what it's supposed to be. Oh, girl, you said by me, I'm forever yours, faithfully. Circus life, I'm not a big top world. We all need a clown to make us smile. Through space and time, always another show. One
following you. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours, faithfully. Mulag po sa minsan. I'm still young. Thank you, Rosalie, Lamistoso, Kuya Iggy. I'm forever yours, ever yours, faithfully. Di na kaya. MM24. Yan na. Tahimik kayo dyan. Nahabol mo? Matututunan ko rin yan. Okay, next na. Mag one round na lang siguro. Kasi ano na. May wala. Connie. Okay Last na. na yun. Oh, last na yun sa'yo. Si Togang Connie, sige. Nag-start na si Togang Connie, 13 minutes. Mag-last song pa? Oo. Sige. Okay. Sige. Ano bang Pwede ka i-last nang song? mapa para mag-start ka na doon. Hindi mo ginamit sige, yung sige. address, ha? Ano yung ginamit? Nag-log out na ang ano ko. Nag-log out ang tawag nito. Ang Googles. Di ba sinabi ko sa'yo? Nahiya naman ako maghingi. Hayaan mo na. Yan na lang. Wala nang problema. Don't lose your way with each passing day. You've come so far, don't throw it away. Living, dreams are for weaving, wonders are waiting to start. Leave your story, fade up and glowing, hold to the truth in your heart. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. We're clouds roll by for you and I. Songs in the wind must learn how to bend. Seek out a star, hold on to the end. Valley, mountain, there is a fountain, washes our tears all away. Words are swaying
if we hold on together. I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. When clouds roll by, for you and I. When we are out there in the dark, we'll dream about the sun. In the dark, we'll feel the light, warm our hearts, everyone. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. As high as stars can fly, the clouds roll by, for you and I. Marie Biscuit. Mega love shout out to you. Thank you for the applause, Chichay, Kuya Ik, and Kuya, RPTV, and Guapa Bicolana. Okay, Guapa, mauna na ako ha. Sige. Sige, see you. Bye-bye. Bye, Ate Cons. Thank you po. Ay, Chichay, last song? Apo, Ninang. Last song na. Thank you ha. Nanonood Ay, ako sure. ng upload ni Sofia. May dalawang cover song. Sophia. Oh, hello, Ate Marie. Hello sa'yo. Marie Biscuits, hello, may galap shoutout. Ate Marie, abangan mo ang aking premiere ng Arthur Neri. Oo. Meron akong ginawang Arthur Neri song. Yan, abangan mo sa Wednesday nga ba yun? Oo, Wednesday. Yan. Okay, here's my last song. Ages pa din tayo. Yan. Hanggat kaya ng lalamunan, baka mapuntahan ako ni Cap dito. Ang ingay-ingay ko. Sabayan niyo po ako sa lahat ng mga nandito pa. Kanta po tayo. Kung nakisa at nalulumbay dahil sa hirap mo tinataglan, kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo, siyang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Mac Zom Zom. Thank you for all that loving emojis. Ninong, sing with me. I know that you know this song. Kung ang buhay mo ay walang sigla, laging takot at laging alala, tanging kay Jesus makakaasa, kaligtasan, lubos na ligaya. Siya ang dapat tanggapin at kilanlin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin ko'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Kaya
Go! Kaya't ang lagi mong pagkatatandaan, siya lang ang may pag-ibig na tunay. Pag-ibig na tunay, siya ang iyong kailangan. Sandigan, kaibigan mo, siyang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Thank you, Ninang. Siya ang iyong kailangan. Sandigan, kaibigan mo, siyang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya ang dapat tanggapin, Kuya Alfred, at kinanlin sa buhay mo. Saan bukas ngayon, ang dalangin ko'y dugon. Siya ay si Jesus abang panahon. Thank you, everybody, for joining Ninang Bicolana's live stream. Bye-bye! Thank you. Salamat sa support. So, yung Ninang Always. and Ninong, Ayan, maraming good salamat. night, Get well ingat. soon sa inyo. Get well soon sa inyo. Magte-test kami ngayong hapon. Or Ayan, perfect. Kasi negative na yung kapatid ko. Negative na yung mga border namin. Oh, that's good to hear. Ayan. Salamat sa lahat ng tugang sige. natin dyan. Sige. Thank you, mga tugang. Lipat bahay daw kay Ate Guys, Connie. lipat tayo dyan kay Tugang Connie. Likod sa, din. sa Ansaya Mo Chichay, inspired halata. Ganun? Kakanta ka pa, Papi? Hindi na. Kay Auntie Connie na siya kakanta. Sige. Tugang Alfred, thank you so much. Sa lahat ng Ate Alfred, thank you po. Sa lahat ng support, Salamat sa lahat po. ng mga akyat, sa lahat Ate ng- MM, Ate MM. Tugang thank you. Pwede kayong akyat doon kay Tugang Connie. Pero Sana all inspired. Oo nga eh, sana all inspired kay Alfred kagaya nyo ni Ate Edith. Inspired ka nga daw, Nak. Ha? Diba? Ano? Ano, Ninang? Ano na? Ala Sino? na, Papi. Inspired ka, sabi nila. Ayan. Sabi lang talaga nila ako. yun. Hindi, naririnig ko kasi yung gitara ni Ninong, hindi yung boses mo. Hindi ko alam kung bakit masyado siyang ngayon sa gitara. Iwan ko ba. Ayan. Ano kasi yung Kasi naka-stuck yan dito sa bahay. Ngayon, blooming yan, manal. Di ba? Blooming ka daw, Nak. Kayo, blooming. Hindi nga ako nagpapakita. Blooming talaga kayo. Pag hindi nakita yung mukha, blooming. Mga ano kayo eh. Baka nila ngayon, ang aura, tinatago niya. Para hindi Walang halata. Kasi Wala kang nakikita tulog. yung picture mo. Oh, yung picture lang. Pero yung ako, hindi talaga. Guys, hindi talaga ako blooming. Tingnan nyo na walang ka-size yung itsura ko. Kaya ako nakaganyan kasi Bakit wala akong tulog. nakasuloy ka? Walang tulog. Walang ayos. Yung image ba? Hindi po. Kasi mga tinatago mo, sabi Tinatago ko nga yung eye bags ko. Wala kayo. Nagmamamarites. Wala. Tulits pa. Nag-16 na Saka yung tayo. mga pimples ko, tinatago ko, guys. Huwag kayong ano dyan. Yan na lang tingnan nyo. Yan ang blooming na sa picture. Kailan ba yan? Kailan na-picture yan? Matagal na kasi yan. Go, Chicha. Ay, naku, naglabasa na sila. Go, Chichay, sabi niya.
Oy, si ano to, si Tugang Cheryl Biljum. Oh, Ate Bago Cheryl matulog, iniisip ko Biljum, bumapagabag. pretty. Ay, no Uy. way, Masi. Hi, Maria. Okay lang, Long walang time. oras na blooming. Oh, di ba? Bakit Oo nga. walang Long time no tulog? hear. Maganda Sino pa rin. Hindi, Sino Kuya si IG, pag Sunday kasi 'di ba marami akong meeting. Ang umaga hanggang gabi kaya puyat. Oo. Tingnan mo, dumarami dahil marites. Siyempre, ganun talaga. Oy, lumipat na kayo ng bahay, mga ano kayo. 17 na kanina, 10 na lang kasi kumakanta. Auntie Codet, thank you Auntie Codet. Love you Auntie Codet. Nakapin si Tugang Connie ha. Puntahan natin. Maglalasong lang ako. Paborito natin. Yan. Thank you Sige, so Ninang. much. Love you all guys. Love talaga. Okay. Love ko kayo. And especially sa Team Tugang. Love you guys. And Auntie Codet, thank you so much. I always support din. Tugang Alfred Bangat, thank you sa inyong mag-asawa. And Tugang Eugene. And Team Dungaw pala. Salamat sa mga pumunta galing sa Team Dungaw. Yukinko Channel, thank you. Hindi ko na isa-isahin ko kayo dyan guys. Salamat! See you sa susunod na live stream ko. Ayan, keep safe everyone. Ito sa inyo. Tugang Nak Chichay and Nak Nairicus, thank you. Salamat Nak. Sure, Ninang. Love you. Let's go. Boss Floyd, Kuya IG, Tugang Connie, salamat. Salamat at tayo'y magkasamang muli. Salamat, may gabing nakaraan sa kaunting kasiyahan. Noe Masti, gan, sabi ni teacher. Please get along if you like, sabi ni Yukinko Channel. Connect naman kayo kay Yukinko Channel, guys. Salamat at tayo'y nagkasamang muli. Salamat sa papawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan kasama ang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Tugang Alfred, thank you. MM24, thank you so much. Love you, Chay. Kahit tamis